Lahat ng taong gipit madalas o karamihan sa patalim ang kapit at patuloy na kumakapit, hindi alam at hindi naiintindihan ng karamihan, lalo na kung nasa sitwasyon kang kailangan mo na dahil gipit na gipit ka na. Isa lang naman si Leif Carrion sa mga taong gagawin ng lahat, maisalba lang ang pamumuhay nilang lubog na sa utang. Kaya kahit ang palihim na pagdadalang tao ay walang takot niyang pinatulan para sa malaking pera. Alam ni Leif na mali at alam niyang kapag nalaman ito ng asawa ni Mr. Alcantara ay malaking problema ang kanyang kakaharapin. Ngunit sa kalagitnaan ng kagipitan, ito ang hindi niya napag-isipang mabuti kaya naman walang atubili niyang pinirmahan ang kontrata na inalok ng boss niyang si Dominic Alcantara. And now, she's carrying the billionaire's triplets. Ngunit ang inaakala niyang isa ay tatlo pala. Kayanin nga ba ni Leif kung dumating ang oras na kukuhanin na sa kanya ang tatlo niyang anak? Mabigat ang aking pakiramdam. Ang daming problema at hindi ko alam kung paano ko ito susolusyonan. Late ka na naman gaga ka. Kapag ikaw talaga na si Santi, bahala ka. Hindi kita mapagtatakpan ngayon, friend. Pasensya na. Malungkot ng ngiti ang tanging binigay ko kay Hilda. Malamang, nandiyan na nga si Sir kaya takot na takot ito para sa akin. Isang oras ba naman akong late? Kapal ng mukha kong pumasok pa. Hindi naman dapat ako malilate eh. Planado na yung araw ko at akala ko masaya ang kalalabasan. Kaya lang, maaga rin pala kaming bubulabugin ng naniningil na si Mr. Protasio. Maaga niyang pinahiya yung mga magulang ko sa malaking utang namin. At kapag hindi daw kami nakabayad, baka may masamang mangyari sa pamilya ko. Desperada na ako, bahala na. Dominic, ito ang bungad ko pagpasok ko sa kanyang office. Payag na ako, basta ibigay mo yung pera sa akin. Naluluhang wika ako dito. Kita ko ang ngisi niya habang patango-tango. Good, buti nakapag-isip ka na. Sa totoo lang, hindi ko alam kung nasa tamang pag-iisip pa ba ako para pumayag ako magpabuntis sa amo ko at ilihim ito sa kanyang asawa. Bahala na, Leif. Napabuntong hininga ako habang nanginginig na pinipirmahan ng kontrata. Ang pera, agad kong tanong dito. Ipapadala ko mamaya ng walang kakulang-kulang. Kilala ko naman si Dom. Matagal ko na siyang boss at alam kong may isang salita siya. 3 taon na akong sekretarya sa company nila at sa nakaraang buwan lamang nang magsimula siyang magsabi sa akin na nais niya akong gamitin para magdala ng kanyang anak. May diferensya yung asawa niya kaya naman ginagawa niya ito. Pero para sa akin, kung mahal talaga yung asawa niya, hindi niya kinakailangan pang gawin ng mga ito. Panluloko ang kanyang nais. At ang nais pa niya ay magsisiping kami hanggang sa makabuo na kami. Nasa kontrata rin ay ibabahay niya ako, kaya eto na ako, isa na akong certified o ganap na kabit ni Mr. Alcantara. Hindi ko talaga alam sa ngayon kung paano haharap sa lahat, kahit wala naman silang alam sa namamagitan sa amin ni Dom. Pack your things, mamaya susunduin na kita. Bilin pa niya na kinatango ko na lamang bago lumabas na muna sa office niya upang makapagpahangin. Pumasok ako sa banyo at habang nakaharap sa salamin, ay sinasampal-sampal ko ang aking sarili. Ang bobo mo, Leif. Ito ang nasambit ko sa aking sarili. Tumupad si Dom na ipinadala niya ang pera. Walang alam ang mga magulang ko na binayaran ko na ang lahat at ang sumobra ay kanilang panggastos. Lahat ng maaaring maging palusot ginawa ko na para lamang mapaniwala silang hiwalay muna ako ng tirahan. Ayoko nang umiiyak. Walang emosyong wika ni Dom habang nagmamaneho. Napuwing lang ako, pasensya na. Palusot ko na lamang bago nagpahid ng luha. Naka-file na yung annulment papers namin. We're just waiting. Hindi mo kailangang matakot. Kabit pa rin ako. Mapait akong umiti dito. Hindi na siya sumagot. Focus na lamang si Dom sa pagmamaneho habang ako ay pinikit na lamang ang mata ko upang makaidlip kahit saglit lamang. We're here. Agad ako nagmulat at lumabas sa kotse. Malaki itong bahay at halatang kabibili lamang. Lahat talaga gagawin niya? Bakit ba kasi hindi na lamang nila ito napag-usapan? Ngayon, para patuloy akong daga na kailangan magtago sa tuwing nandyan ang pusa na alam kong palaging nagahunting sa akin. Bukas tayo mag-uusap na mga ibibilin ko pa. For now, you need to rest. Tumango lang ako bago nagtungo na sa silid. Iniisip kong tatabi si Dom sa akin. Pero isang oras na akong mulat at nakatulala eh wala pa rin siya. Kaya naman naisipan kong lumabas at silipin kung nandito ba siya o iniwan niya akong mag-isa sa bahay.
Nakita ko siyang nasa sofa kaya naman napataas ang aking kilay. Hindi na ako nagtagal sa labas kaya pumasok na ako kaagad sa silid upang matulog. Kinabukasan ay naabutan ko siyang naghahanda ng almusal. Maupo ka na't mag-almusal. Madahan ako na upo. Papipiliin kita. Ayaw kong ikulong ka sa bahay. Panimula niya sa akin. Sekretarya ka pa rin ba o mananatili ka na lamang dito? But of course, kung buntis ka na, automatically, stay ka na dito sa bahay. Gusto ko magtrabaho pa. Mabilis kong sagot dito. Walang ibang lalaking gagalaw sa'yo kundi ako lang. Malamang, hindi naman ako malandi para sumiping sa iba-iba. Bakit gising ka pa? Kamuntik na ako mapasigaw sa gulat. Iinom lang naman sana ako ng tubig tapos nakita ko si Dom na nasa kusina umiinom din pala. Pero hindi lang ng tubig. Alak ang kanyang iniinom. Anong oras na ba? Napatingin ako sa aking relo. Madaling araw na gising ka pa? Takang tanong ko. Tsaka na mamahay pa pala ako dito kaya lang kahit papaano nakakaidlip naman ako. None of your business. I'm the one who's asking you leave. Malamig niyang sagot bago napatitig sa akin. Hindi ka makatulog? Tanong pa niya na agad ko namang sinagot. Nakaidlip naman ako sadyang hindi pa lang ako sanay at hindi pa rin makapaniwala. Napaiwas ako ng tingin. Iinom lang ako ng tubig. Pwede ba? Tanong ko pa na kanyang inirapan. Napairap din ako ngunit pasimple lamang. Hindi ako pwedeng kumontra sa kanya. Baka bigla niya akong sumbatan o kaya ay kuhanin niya ang pera na binigay niya sa akin. Mas lalo ako mamumroblema pag nangyari yun. Kaya nga kailangan kong makisama kahit anong mangyari. Kailangan kong tiisin yung mga sinasabi niya at mga pagsusungit niya sa akin. Wala bang mga magulang si Dom? Iniisip ko lang kung paano ba niya nagagawa yung ganito mga bagay nang hindi nalalaman ng kanyang mga magulang. For sure, hindi papayag ang mga yun sa kalokohang ginagawa ni Dom. Lalo't may asawa itong tao at mukhang sa kanilang dalawa ng asawa niya ay siya lang ang nais makipaghiwalay. Dahil lang sa hindi siya nito mabiyayaan ng anak. Napailing na lamang ako bago inubos na ang tubig na sinalin ko sa aking baso. Napasulyap pa ako ng pasimple sa kanya bago akmang lalakad na sana palabas sa kusina nang pigilan niya ako. Natatakot ka ba sa akin? Ewan ko kung iyon ba yung nakikita niya kaya niya naitanong yun o maging siya, pansin niya yung ugali niya. Ano po ba sa tingin mo yung isasagot ko? Imbis na sumagot ay agad ako nagtanong. Kung natatakot ka, wala ka ngayon sa pamamahay ko. Baka nakakalimutan mong napilitan lang akong gawin to, Mr. Alcantara. Madiing wika ko. Hindi ko pinangarap maging kabit o magpabuntis sa taong kasal na dahil alam ko sa sarili kong napakalaking kasalanan nun. Wala akong pakialam sa reasons mo. At wala din po akong pakialam sa reasons mo, sir. Pero isa lang ang malinaw sa akin. Matapang kong sinalubong ang mga titig ni Dom. Isa kang gago. Hindi ko na hinintay ang isasagot ni Dom dahil bumalik na ako sa silid ko. Sobrang kaba ko sa mga sinabi ko kay Dom ay nasabunutan ko na lamang ang aking sarili. Para ako nakipagsagutan kay Satanas dahil sa ginawa ko. Kung tutuusin, kaya niya akong saktan o ipasalvage dahil maimpluwensya siyang tao. Isang bilyonaryo ang kalaban ko. Sino bang hindi kakabahan? Nasira ko yung pangako ko na dapat ako makisama sa kanya at maging mabait. Nakakabwisit naman kasi. Hindi na ako nakatulog dahil sa takot ko na baka bigla niya akong pasukin at kung anong gawin niya sa akin. Bumangon ako nang alam kong maliwanag na. Akala ko'y mauunahan ko siya ngunit bago ko lumabas ay nasa kusina na siya't nagluluto. Marunong siyang magluto? Napakibit-balikat ako bago pa simpleng sumilip. Maupo ka na. Lakas talaga ng kanyang pakiramdam. Napapailing na lamang ako bago na paupo. Good morning pala. Bati ko bilang pagbibigay naman ng respeto sa kanya. At ang malikot kong isipan ay pinasukan na naman ng kabaliwan. Naisip ko lang na siya pala ang nagluluto. Baka lang nilagyan niya ito ng lason. Hindi naman siguro. Mahina akong sinampal ang aking sarili. Kapag kasi pinatay niya ako, edi wala na siyang aanakan, diba? Edi thank you na lang yung 1,000,000 na paunang binayad niya sa akin. Stop thinking stupid and eat. Natigilan ako sa malalim na pag-iisip dahil sa sinabi ni Dom. Napatangwa ako bago tinitigan ang pagkain na nilagay niya sa aking plato. Walang lason yan. Hindi ko naman iniisip na gagawin mo yun. Palusot ko bago nagsimulang kumain. Hindi ka sasabay pumasok sa akin dahil ayoko may maging issue.
Hindi pa okay yung annulment kaya pag nahuli ako ng asawa ko malaking problema. Tandaan mong kahit pinaghihinalaan ka niya, wag na wag kang aamin. Understand? Tumangwa ko sa kanya. Hindi ako informed na kailangan pala magaling sa taguan. I'll protect you no matter what happens. So stop overthinking, okay? Bibili ako ng kotse para sa'yo, para hindi ka mahirapang mag-commute. Hindi na okay na ako sa commute. Mabilis kong tanggi. Hindi rin kasi ako marunong mag-drive pa. Fine. Pwede ba akong dumalaw sa pamilya ko? Takang tanong ko rito. Okay. Tipid niyang sagot. Be ready tonight, 'cause we start doing it. Nasamid ako, ngunit agad ring nakabawi. Patuloy lang na umaalingaw sa utak ko yung sinabi ni Dom. Para akong timang nalutang habang lumalakad ngayon. Gusto kong malusaw o kaya'y kainin ng daan para matapos na ang lahat ng ito. Maghahanda na akong ibigay ang bayad kong puri at pagkatao. Napabuntong hininga ko. Bigla tuloy akong nawala ng ganang pumasok ngayon. Tutal, si Dom lang din naman ang kasama ko. Wala akong takas sa halimaw na yun. Wala siyang emosyon sa trabaho at ganoon pa rin sa bahay. Tapos hanggang sa makabayad ako sa kanya at matapos yung kontrata namin, kinakailangan ko maging magtiyaga at ngayon pa lang, kinakailangan kong masanay. Paniguradong siya ang magiging kamukha ng batang ipagbubuntis ko. Siya ba naman makita ko sa araw-araw? Dahil sa kalutangan ko ay may nabangga pa akong tao. Pasensya na po. Agad kong hingi ng tawad. Agad kong pinulot ang bulaklak na nahulog at ang ibang bulaklak ay nasira o nalagas. Malakas kasi ang bagsak kaya naman hiyang-hiya ko. Pasensya na po talaga, papalitan ko na lang. No need. Tulungan mo na lang ako mamili ng bago. Nakangiti ito sa akin, kaya naman nakahinga ko ng maluwag. In fairness, gwapo siya pero hindi masungit. Di tulad ni Dom, nadaig pa yung babaeng may regla. Ah, sige, pasensya na ulit. Ayos lang, sign din siguro yan na hindi maganda yung napili kong bulaklak. Sinuri ko ito ng tingin. Naka-formal suit ito na animoy may importanteng meeting. Sige, dalaan na natin, baka mahuli ka pa. Aya ko bago kami nagtungo sa flower shop na hindi naman kalayuan dito sa terminal. Bala ko mag-bus pero baka mag-taxi na lang ako dahil pahinto-hinto yung bus, baka mahuli ako lalo. Ikaw, baka mahuli ka rin. Ako okay lang, first day ko sa work. Napakamot pa ito sa batok na kinakunot ng aking noo. First day mo sa work tapos mahuli ka? Hindi pwede, baka mapagalitan ka. Eh wait, para kanino ba to? Tanong ko upang malaman kung anong bulaklak ang pwede kong mapili. Ah, sa boss ko. Lagi kang nakangiti, parang wala kang problema. Kasi mas pogi daw ako kapag nakangiti. Natawa ko. Pogi ka na pero wag ka nang mahangin. Naiiling kong sabi. Eto, pwede na ba tong bulaklak na to? Lalabas na sana ako matapos kong ituro nang pigilan niya ako. Sandali, anong pangalan mo? Alif, as in dahon? Oo, pero yung fresh na dahon. Ikaw, sir? Ah, Draco. Sabay lahad niya ng kamay na agad ko namang inabot. Salamat sa pagtulong sa akin. Late ka na ba? Pwede kitang ihatid kasi actually, mamaya pa talaga yung pasok ko. Hindi na, salamat na lang, Draco. Good for you. Good luck sa first day. Kumaway ako at agad na nagmamadaling pumara ng taxi. Manong, sa Alcantara Building po. Malapit lang naman yun dito kaya lang madalas ay traffic. Late ka. Masama yata ang timpla ni Dom. Ah, traffic kasi. Palusot ko na lamang bago na upo na sa aking pwesto. Pasensya na, sir. Hindi na ito sumagot pa. Agad kong sinabi ang mga schedule namin at ang meeting niya after lunch. Nabilis lang ang oras. Wala akong inaksayang oras. Puro lang ako trabaho at sagot ng tawag para sa mga nagpapaschedule kay Dom. Kumain na tayo. Ibusog pa naman ako, sir. Ako hindi. Walang emosyong sabi nito kaya tumayo na ako agad at sumunod dito. Dinala ko na yung mga kailangan ko dahil mukhang diretso na kami sa meeting after niyang makapag-lunch. Gusto kasi ni Dom ng paspasan at ayaw niya ng mabagal sa trabaho. Kumain ka, Leaf. Okay, sir. Agad kong ginalaw ang pagkain na in-order niya dahil baka maging halimaw na naman to pag hindi nasunod ang gusto. Matapos ang pananghalian ay agad kami nagtungo sa meeting place. Saglit lang daw kasi si Mr. Teron, kaya naman hindi namin siya makakasamang kumain, kaya nag-lunch na talaga kami. Hinanap ko ng mata ang table, ngunit ang nakita ko doon ay si Draco na kanina ko lamang nakilala. Anong ginagawa mo dito? Boss mo ba si Mr. Teron? Nagustuhan ba niya ang bulaklak? Nakangiting tanong ko. Liv, ako si Mr. Teron.
Napakamot sa ulo si Draco habang ako ay nakakunot ang kilay. Nahiya kasi akong sabihin sa iyo kasi baka ma-offend ka or layuan mo ko pag nalaman mong CEO ako. Basta, magkaibigan tayo. Kilala mo na si Mr. Teron? Walang emosyong tanong ni Dom na kanina pa pala nakikinig. Napayuko ako bago sumagot kay Dom. Opo sir, nakilala ko po accidentally si Mr. Teron. Hindi na ko bibupa si Dom. Naupo na ito matapos makipagkamay kay Draco. Napangiti ako ng pasimple bago tahimik na nakinig sa kanilang usapan. Kailangan ko kasing ilista ang ilang bagay at tandaan. Sana lang pumayag talaga si Mr. Teron na ibenta ang lupaing binibili ni Dom. Siguro naman na ipaliwanag na ng sekretary mo yung in-offer namin. Si Dom ang nagtanong. I don't have secretary. Baka may ire-recommend ka. Gusto ko nga sana si Leaf eh. Shut up, Draco. Tumalim ang titig ni Dom kay Mr. Teron, kaya nabahala ako. I'm just kidding. Chill. Don't worry. Ibibenta ko naman sa inyo yun dahil ayoko mahirapan ng best friend ko. Ngumiti sa akin si Draco, ngunit seryoso lamang ako. Ayoko madagdagan yung inis ni Dom at baka sa akin paibunto ng lahat. You know what? Tumayo si Dom. I don't need your property. Huwag mo rin lalandiin yung employee ko. Nauna nang lumabas si Dom habang ako ay hindi pa rin makapaniwala. Napatayo ako at agad na humingi ng pasensya kay Draco. Pasensya na talaga, medyo masungit talaga siya at mainitin ang ulo. Draco, Mr. Teron, sorry talaga. Sana maayos pa natin to. Reschedule. Please, sana maayos pa. Pakiusap ko rito. Hindi mo kailangan makiusap sa akin, Leaf. Give me the papers para pirmahan ko na. Nakangiting sagot ni Draco na kinaluwag ng aking paghinga. Totoong ang antipatik at mayabang ang lalaking yun. Akala ko talaga chismis lang. Naiiling na bulong pa ni Draco. Hindi kasi siya nakikipagbiruan talaga eh. Pasensya na ulit ha. Babawi na lang ako sa'yo. Give me your number. Inabot na ni Draco ang paper sa akin matapos niyang mapirmahan. Agad ko namang binigay ang company number namin. No, hindi ito. I mean your personal number, Leaf. BFF mo naman ako, diba? Are you scared? Nakakalokong tanong ni Draco. Bakit ako matatakot? Hindi ka kaya mukhang CEO. Pagbibiro ko naman dito. Mas mukha kang kengkoy. Kinuha ko ang cellphone niya at tinipa ang aking number. Ayan na, bawi na ako sa'yo ha. Yap, salamat. Take care, Leaf. Baka saktan ka ng monster mong kasama. Hindi na ako sumagot at mabilis na ako lumabas. Pagpasok ko sa kotse, ay napasulyap ako kay Dom na walang imik. Parang mas lumala lang siya ngayon kaysa kanina. Enjoy ka talagang kinakausap ang bastos na yun. Hindi naman bastos si Mr. Teron. Pasimpleng depensa ko. Bibo lang siya at palabiro. Ako yung amo mo at sa akin ka, pero bakit siya yung kinakampihan mo? Hindi naman po. Hindi na ako nakatapos sa dapat na ipapaliwanag. Shut up! Malakas niyang sigaw bago sunod-sunod na napamura. Ayokong ginagawang landian o joke time ang working hours. Gets mo? Maluha-luha akong tumango bago pinilit na ipaalam ang naging pagpayag ni Mr. Teron na ibenta ang property. Napirmahan na ni Mr. Teron ang papers. I said I don't need it, Leaf. Pero sayang naman kasi ito, Dom. Hindi niya na ako kinibo. Hanggang sa makauwi kami ay walang imik si Dom. Ayoko naman na pangunahan siya tsaka nararamdaman kong ayaw niya akong kausapin. Pabor na rin sa akin dahil wala pang mangyayari sa amin ngayong gabi tulad ng napag-usapan namin kaninang umaga. Ako na ang kusang gumalaw sa kusina habang nasa shower si Dom. Tumingin ako ng maaaring iluto para sa dinner. Naisip ko rin na hindi ba siya uuwi sa asawa niya? Dalawang araw na siyang dito umuuwi sa akin. Palagay ko'y nagtataka na yun kung siya ay nasaan. Sana lang talaga alam ni Dom yung ginagawa niya. Napabuntong hininga na lamang ako bago nag-focus sa niluluto. Matapos kong mailuto ay naghain na ako upang paglabas niya ay nakahanda na ang dinner. Maging sa pagkain ay tahimik si Dom. Ewan ko kung bakit ako nadamay sa galit niya kay Draco dahil wala naman akong ginagawang masama. Hindi pa ba siya masaya na nakuha namin ang property na isang buwan na niyang pinaghahandaan? Nagpaalam lang ako na magsha-shower pero wala pa rin siyang response. Para lang akong hangin na hindi niya nakikita kaya hinayaan ko na lamang. Nasa kwarto kasi siya ngayon. Palagay ko itutuloy pa rin niya kahit masama ang timpla niya. Matapos kong mag-shower ay madahan kong sinilip kung tulog na ba si Dom. Ngunit nakita ko nakasandal siya sa headboard habang may binabasang libro. Napasulyap siya sa akin at sinuri ako ng tingin. Inalis niya ang reading glasses niya bago tiniklop ang libro. Ano pang inihintay mo? Alisin mo na yan.
Utos niya habang walang emosyong nakatingin sa akin. Napaawang ang aking labi. Hindi ba niya ako roromansahin? Kahit doon man lang, iparamdam niya na may emosyon siya. Ginawa ko ang kanyang kagustuhan. Hanggang sa pagkuha mo ba ng puri ko, kailangan, alisan mo rin ako ng karapatan na marespeto. Hindi ba pwedeng kahit ngayon lang, ibigay mo yung tamang pagtrato sa isang babae kapag hindi na ako pinatapos ni Dom? Hinila niya ako tiniga sa kama kaya naman napamulat ang aking mga mata. Akala ko magiging agresibo pa rin siya ngunit naging madahan na siya. Ang halik niya ay bumaba sa aking leeg. Matapos ang pag-iisa ng aming katawan ay masasabi kong nabigyan ni Dom ng hustisya ang aking pakiusap. Hindi siya naging marahas sa akin at siya ay naging maingat. Tila kami bagong kasal na ginanap ang honeymoon ngayon at sabik na sabik dahil sa tagal ng paghihintay. Nakatitig lamang ako sa kisame habang si Dom ay alam kong sa akin nakatingin. Nangingirot ang maselang party ko at ang katawan ko ay nangihina. Bukas alam kong mahirapan akong gumalaw pero magiging okay din ako. Naumpisahan ko na to. Naresolba ko na yung problema ng pamilya at ang kailangan ko na lamang mabigyan ng anak si Dom upang makalaya na ako. Pangako ko sa sarili kong magsisimula akong muli. Kinabukasan ay tinanghali ako. Sa pagmamadali ko tuloy ay nabigla ako sa pagtayo ko. Kaya naman naramdaman ko ang pagsakit ng aking petsay. Lihim ako na padaing bago pinilit na ituwid ang lakad. Nadatnan ko sa kusina si Dom at nag-aalmusal. Hindi na kita ginising. Alam kong masakit ang katawan mo at yang napaiwas ako ng tingin at hindi itinuloy ang sasabihin. Napansin kasi niyang nahihiya ako. Hindi ka muna papasok. Ipahinga mo muna yung sarili mo. Good idea. Kahit ako, hindi ko kayang pumasok ng iika-ika. Sino bang hindi masasaktan ng ganito sa kakaibang size ng kanyang tinatago? Para akong pinasukan ng troso. Gusto kong ireklamo kay Sir Tulfo ang malaki niyang ano. Kumain ka na. Agad itong tumayo at kinuhanan ako ng plato. Here. Inabot niya sa akin. May alaksan din pala dyan para sa sakit ng katawan. Hindi naman basta katawan lang masakit sa akin eh. Petsay ko masakit sa akin, Dom. Diretsahang sabi ko ngunit nahimasmasan ako dahil banasungitan ko siya. Pasensya na, mabilis kong bawi. Valid naman yung reason mo kung bakit ka naiinis. Pasensya na kung nahirapan ka sa laki ng alaga ko . Tila proud na sabi ni Dom. Don't worry, it will fit. Gagawan ko ng paraan, Leaf. Napangangako dahil first time ko siyang nakitang umiti. Ngunit yung ngiti ay nakakaloko. Napairap ako bago nagsimulang kumain. Kailangan ulitin hanggang masanay ka. Masyado ka pang masikip. Naibog ako ang naisubo ko sa mukha niya. Bakit, nahihiya ka? Tanong pa ni Dom habang nililinis yung mukha niyang nabugahan ko. Masasanay ka rin. Alam ko pero wag mo naman sanang sinasabi yan sa pagkainan. Kibit balikat lamang siya. Matapos naming mag-almusal ay bumalik na ako sa kwarto upang magpahinga na lang muna. Papikit na sana ako nang biglang may tumawag sa akin kaya kinuha ko ang aking cellphone. Unknown number pero may kutub ako kung sino to. It's me. Masigla ang boses ni Draco. Save mo yung number ko, Leaf. And I just wanna ask you kung pwede ka ba tonight? Wrong timing ka, Draco. Sorry ah. Bawi ako pag okay na yung pakiramdam ko. Pwede ba kitang dalawin? Sorry pero hindi. Promise, babawi ako sa'yo, Draco. Who's that? Biglang pumasok si Dom. Agad kong pinatay ang tawag. Ah, mama ko. Mabilis kong palusot rito. Masakit pa ba? Tanong niya habang nakatitig sa ibaba ko, kaya agad ako nagkumot. Feeling ko, nagbabalak na naman kasi siya. Dapat yata hindi kita pinuwera sa agad. Hindi ako makapaniwala sa biglang paghinahon ni Dom. Bigla yatang tinablan ng konsensya. Mayroon pala siya nun. Napailing ako't hindi na lamang sumagot. Hindi ka papasok hanggat hindi yan naghihilom. Hindi ko pa rin naman kaya pa, Dom. Hindi naman sa nag-iinarte ko sa sobrang sakit, pero hindi lang din kasi ako makapag-focus. I know, napabuntong hininga ko. Bala ko pa naman sanang dalawin si na mama mamaya. Pag gumaling ka na. Ano pa nga ba? Wala naman ako magagawa. Tsaka pag hindi ako pinayagan ni Dom, wala pa rin naman ako magagawa . Para akong tuta na kailangan lang nakasunod sa kanya mga nais. Wala akong sariling desisyon. At ang pinakamahigpit na bili ni Dom sa akin ay ang wag na wag akong palihim na gagamit ng pills or contraceptives para lang makaiwas sa pagbubuntis. Baliw din . Bakit ko naman gagawin yun, Aber? Gusto ko ngang makalaya na sa kanya tapos gagawa pa ako ng paraan para magtagal dito.
Ayokong maging kabit ng matagal. Araw-araw, nakukonsensya ako at naawa para sa asawa niyang walang kaalam-alam. Babae din ako at naiintindihan ko kung magagalit sa akin yung asawa niya. Lumabas na si Dom sa silid. Wala naman kasi kaming dapat na pag-usapan at hindi rin naman madaldal si Dom. Mas nais niyang magbasa ng libro kaysa makipagdaldala ng walang kwentang bagay sa akin. Umayos naman na yung pakiramdam ko, isang oras lang ang nakalipas, kaya naman lumabas na ako ng silid. Inabot ko si Dom na nasa sofa at prenting nakaupo habang sumisimsim ng alak sa kanyang baso. Feeling better? Agad niyang tanong na agad ko namang tinanguan. Mas okay na ako? Sagot ko rito. Good. Napaupo ako sa tabi niya bago tumitig sa kanya. Gusto ko lang iklaro, hindi ka ba uuwi sa asawa mo? Sinabi ko bang magtanong ka about my personal life? Imbis na sumagot ay tanong din ang binalik niya sa akin na kinapahiya ko naman. Sabi ko nga hindi. Napaiwas ako ng tingin at sinubukang i-focus sa TV ang aking mata. Sakto, movie yung pinapanood niya kaya malilibang ako. Napuklaw lang ang atensyon ko nang may tumawag kay Dom. Nakamasid lang ako habang may kausap siya. What? Umuwi ka na, sir? Rinig ko ang nanginginig na boses ng isang babae. Si ma'am po kasi, nakita namin sa silid niya na walang malay. Hindi ako ang gumawa sa kanya niyan kundi siya mismo. At bakit ako ang tinatawagan niyo mga estupida? Hindi ako ang ambulansya. Ikaw po ang kailangan ni ma'am. Ikaw ang nais niya. Napasulyap si Dom sa akin. I can't leave. Busy ako. Wala pa rin itong emosyon kaya naman hindi ko na kaya. Sobrang awang-awa na ako sa asawa niya. Please, puntahan mo na yung asawa mo. Nakikiusap kong bulong habang sinasalubong ang titig ni Dom. Kung inaalala niya ako'y okay lang naman ako. Kaya kong kumilos mag-isa dahil hindi naman ako baldado. Magiging okay lang ako. Nakukonsensya ako, Dom. Please lang, maawa ka naman sa kanya. Pakiusap ko pa rito. Fine. Napairap ito bago dinampot ang kanyang jacket. Stay here. Order food if you want. Here's my card. Use it, okay? Inilapag niya sa hita ko ang black card. Napangangako dahil alam ko kung ano ito. Ito yung walang limit at kahit ano mabibili. Napatitig ako dito at hindi alam kung dadamputin ba ito o hindi. Dalhin mo na to. Agad ko itong dinampot at binalik sa kanya. Dito lang ako sa bahay. I said use it. Walang emosyong wika ni Dom bago dumiretso palabas sa bahay. Napabuntong hininga na lamang ako at walang nagawa kundi sundin ang kanyang sinabi. Naligo ako upang maging presko ang aking pakiramdam. Matapos maligo ay nagdesisyon ako lumabas sandali upang mamili ng makakain at istock na rin for 1 week. Pansin kong paubos na yung pagkain namin kaya ako na yung gagawa ng grocery para kay Dom. Total wala naman itong time. Komportable kong binili ang lahat ng kakailanganin at matapos mamili ay umuwi na nga rin ako. Hindi ako pwedeng abutan ni Dom na nasa labas dahil tiyak na magtatanong na naman yon at pag-iinitan na naman ako. Ilang oras na ay wala pa rin si Dom hanggang sa inabot na ako ng gabi. Natapos na ako magluto, wala pa rin Dom na dumarating. Naasahan ko pa namang may kasama ko ngayong gabi dahil ayoko sa lahat ay walang kasama sa gabi. Pakiramdam ko, may mananakit sa akin pag mag-isa lamang ako. Pero hindi ko pwedeng piliting pauwiin si Dom dahil unang-una, asawa niya yun at ako. Isa lang akong kasangkapan para maanakan. Kailangan kong tanggapin yun at makasanayan. In the end of the day, kailangan kong maging matatag sa mga mangyayari. Dom, honey, don't leave me. Nahirapang magsalita si Veron. I can't live without you, Dominic. Shut up, Veron. Napairap na lamang ako bago napabuga ng hangin. Sino bang nagsabing magtangka kang wakasan ng buhay mo? We're done, Veron. So sign the papers and enjoy your new life. Pero ikaw ang buhay ko. Kalokohan. Kung ako yung buhay niya, bakit kailangan niya ako lokohin na ako lang yung lalaki sa buhay niya? She cheated on me noong mga panahong baliw na baliw ako sa kanya. Tapos para lang mag-stay ako, ginawa niya lahat. She faked her pregnancy just to make me stay and be a responsible husband. Ginawa ko. Naging mabuti akong asawa sa kanya pero sinagad niya ako and now I'm done. Hindi na kita mahal. Ilang beses kong paulit-ulit na ipapamukha sa'yo yan. I have plans, Veron. And it's none of your business kung ano man yun. Wala ka ng pakialam sa ginagawa ko. All you need to do is sign the papers and to end this toxic marriage. Napahagulgol si Veron. Stop crying. Tama na ang pagpapalabas sa mga magulang natin na you're the victim.
Kasi kapag sinabi ko at siniwalat yung scandal video mo with my fucking best friend, masisira lalo lahat. Mawawala lahat sa'yo, Veron. So don't you dare try me cause I can, Veron. Kayang-kaya kong gawin yun ng walang pag-aalinlangan. Pinagsisisihan ko na, Dom. I'm so sorry, so please forgive me. Ginawa ko naman lahat, ah. Parusa na nga sa'kin na baog ako, diba? Hindi kita kayang bigyan ng anak, oo, tanggap ko na yun. Kaya lang yung mawawala ka sa'kin, hinding-hindi ko yung tatanggapin. Pinipilit mo sa'kin ng lintik na annulment na yan. Eh ayoko nga. Ayokong pakawalan ka kasi right now, you're the one that I have. Sawang-sawa na ako sa drama niya. Siguro naman, may karapatan ako maging ganito. Dahil sa 3 taon na pagiging mag-asawa namin, 3 taon ding nakikihati ang kaibigan ko. 3 taon ako na manipula at naging gago. Tinawagan ko na yung parents mo. They're coming. Walang emosyong wika ako bago tumalikod. May iba ka na ba? May kabit ka ba? Sana makonsensya siya. At sana lang, danasin niya ang sakit na dinaranas ko. Yung sakit na dinaranas mo, Veron, ikaw lang din ang may kagagawan niyan. Palabas na sana ako nang humabol si Veron at hawakan ang braso ko upang pigilan. Please don't leave me. Dom, okay lang kahit 2 kami makikihati, ako okay lang. Wala akong angal. Tatanggapin ko siyang magsama-sama tayo sa bahay, basta sa akin ka pa rin uuwi. Napapalatak ako sa inis bago inalis ang kamay ni Veron sa aking braso. Huwag mong pahirapan pa yung sarili mo. Hindi ko na kaya, Veron. Tapos na akong maging uto-uto. Hihintayin ko yung pirma mo para maiayos ko na yung annulment. Ako nang bahalang magpaliwanag sa mga magulang natin. And you have nothing to worry. Dahil ako yung sasalo ng lahat. Hindi kita ilalaglag. Ito na lang yung maipapangako ko kay Veron. Ayoko. Aalamin ko kung sino siya. And believe me or not, hindi mo magugustuhan yung gagawin ko sa babae mo. Pagbabanta ni Veron, bahala ka sa buhay mo. Tanging sagot ko bago lalabas na sana nang siya namang pagpasok ng mga magulang ni Veron. Oh, ano bang nangyari? Bakit nasa hospital yung asawa mo? Ito ang bungad ng kanyang ama. Baka naman buntis na. Natutuwa pa ang ina ni Veron. Kaya napagtanto kong wala rin palang inaamin si Veron sa mga magulang niya. Lihim ako na pangisi bago na natili upang paggalang sa kanyang parents. Are you okay, Veron? Humahangos pa si Ian. Ian is my best friend. Pero noon yun, iba na ang sitwasyon naming 3. Simula nang patula niya yung ex-wife ko. Nandito pala si Ian eh. Ama ni Veron ang nagsalita. Okay naman na si Veron. Salamat sa pag-aalala, Ian. Maasahan ka talagang kaibigan ni Veron at Dom. Dom, baling ni Ian sa akin. Hindi ko ito kinibo. Mauna na po ko. Paalam ko bago lumabas nang hindi tinatapunan ng tingin si Veron. Gago ka, Dom. Isang malakas na boses ang nakapagpatigil sa akin sa paglalakad sa parking lot. Hinarap ko si Ian. Hindi ako salamin, Ian. Pasimpleng sagot ko. Bumalik ka na doon. I-comfort mo yung ex-wife ko. Pwede na kayo. Sarcastic ang wika ko pa bago napangisi. Napabuntong hininga na lamang ako. Sayang naman itong pagkain kung hindi siya uuwi. Sana sinabi na lang, diba? Para akong timang na kinakausap ang aking sarili. Nakaligpit na ang pagkain at papasok na sana ako sa silid nang makarinig ako ng lagabog. Agad ako lumabas upang tignan kung si Dom ba ito. Hindi nga ako nagkamali. Si Dom nga pero lasing. Sa amoy pa lang at galaw. Alam kong madami siyang nainom. Hi. Bati niya habang pinipilit na tumayo. Agad ko siyang tinulungan at inalalayan. Lasing na lasing ka. Mukhang nagkasiyahan na. Pasimpleng tanong ko bago siya inupo sa sofa. Halos pumikit na si Dom. Ngunit ang cute talaga niya lalo na pag humingiti. Yup, I'm drunk. Pag-amin niya bago pasuray-suray ang mata na tumitig sa akin. You're pretty, Leaf. Salamat. Nakangiting sagot ko bago akmang iiwan mo na sana siya para kumuha ng maligamgam na tubig at towel. Why are you leaving me? Everybody's leaving. Pagak na tumawa si Dom. Kukuha lang sana ako ng ipapamuna sa'yo para may masmasan ka. Hindi kita iiwan, Dom. Paliwanag ko habang masuyong nakatitig sa mga mata niya, nakitang kita ko ang kalungkutan. Talaga? Sinabi na rin niya sa akin yan eh. But the funny thing is she was cheating on me the whole time. Hindi ko na lamang pinansin ang kanyang sinabi. Alam kong asawa ni Dom ang kanyang tinutukoy. At wala akong alam doon, kaya ayoko makisali. Iniwan ko muna siya at ginayak ang mga kailangan. Pagbalik ko ay tahimik lang si Dom na nakaupo at mukhang malalim ang iniisip. Ititimpla kitang kape. Pagkatapos,
Basag ko sa katahimikan. Napabaling siya sa akin at nagulat na lamang ako nang haplusin niya ang buhok ko. Dom, lasing ka, ipahinga mo na yan. Even if I'm drunk, Liv, you're still gorgeous. I mean, lagi naman kahit nakasimangot ka o galit ka. Sayang lang dahil late na kitang nakilala. Siguro, kung ikaw yung unang ibinigay sa akin ng tadhana, baka hindi miserable yung buhay ko. Kasi ikaw, simpleng buhay lang, kontento ka na. Unlike Veron, my ex-wife. Minahal mo kasi siya kaya ka nasasaktan. Yes, you're right, Liv. Kapag mahal ko, binibigay ko lahat kahit maubos pa ako. Bakit ba siya bumabalik? Eh ayoko na nga. Ayoko na, Liv. I want a new life with my child. Ang sakit lang marinig na inaako niyang iyong magiging anak niya sa akin, na para bang sa kanya lang yun, which is iyon naman talaga ang usapan. Bigyan mo lang siya ng time, Dom. Susuko din si Veron. Sa ngayon kasi, pilit pa niyang inilalaban. At kung mabubuo pa, bakit hindi mo subukan? I'm not out of my mind, Liv. Hindi na ako kumibo. Pinagpatuloy ko na lamang ang pagpupunas ng maligamgam na tubig sa mukha niya, leeg at braso. Hindi ko siya nagawang ipagtimpla ng kape dahil hindi naman na niya maiinom. Antok na si Dom kaya naman inaya ko na siya sa kwarto upang makapagpahinga na rin siya ng maayos. Mabuti na lang at humilom na kahit papaano ang kipay ko. Nakakakilos na ako ng maayos kaya naaasikaso ko na siya. Paano na lang pala kung wala na ako? Sino nang mag-aasikaso sa kanya? Bigla tuloy ako nakadama ng awa para kay Dom. Kaya ba niya gusto ng anak kasi nalulungkot talaga siyang mag-isa? Ngayon, mas naiintindihan ko na yung sitwasyon niya. Madahan ko siyang kinumutan bago ako tumabi rito. Hindi ko sana siya didikitan pero bigla na lamang niya akong niyakap. Hindi ako gumalaw upang hindi siya magising. Hinayaan ko na lamang siya at pinilit ako matulog. Kinabukasan ay naramdaman ko na lamang na wala na si Dom sa aking tabi. Nasa akin na rin ang kumot na mukhang si Dom ang nag-ayos. Napangiti ako bago bumangon. Nag-inat muna ako bago napagpasyahan na magtungo na sa kusina. Inabutan ko si Dom na may iniinit na pagkain. Gusto kong tumili sa tuwa kasi yung niluto ko pala kagabi yung iniinit niya. Good morning, bati niya sa akin. Sa susunod, huwag mo kong hihintayin kung hindi ako makakauwi ha. Hindi kasi ako sanay na walang kasama. Inaatake ako ng takot. Pag-amin ko bago napayuko. Pasensya na kung lumalagpas ako sa napag-usapan. Nakayuko pa rin ako. Pipilitin kong umuwi kahit anong mangyari para hindi ka natatakot. Napangiti ako sa sinabi ni Dom bago nagsimulang kumain. Alam kong masakit yung ulo niya kaya naman agad akong kumuha ng gamit para sa hangover. Inumin mo to pagkatapos nating mag-almusal. Pasimpleng inilapag ko ang gamot. Salamat, Leaf. Welcome, nakangiting sagot ko. Papasok ka ba sa trabaho? Tanong ko habang patuloy ako sa pagkain. Pwede na akong pumasok, okay na ako. I'm not going to work now. I have to meet my parents. Simpleng sagot niya na kinatango ko. May iwan na naman pala ako. Ako na lang papasok. Ayoko matambakan ng trabaho. Maganda yan. May time ka for family. Nakangiting sabi ko bago uminom ng tubig. Huwag ka na lang pumasok. Ayos lang naman ako kahit wala ka. Ayoko lang kasi na magtaka sila eh. Wala ka na nga eh, wala pang sekretary. Bahala ka. Hindi niya na ako kinontra. Matapos mag-shower ni Dom ay nagpaalam na siya sa akin. Sinabi niyang gagabihin siya ngunit uuwi pa rin. Doon ay napanatag ako na may kasama ko mamayang gabi. Pinauna ko na siyang umalis bago ko nagayak upang pumasok naman. Pinilit ko wag na niya akong ihatid dahil baka may makakita lang sa amin o baka nag-uumpisa na yung asawa niyang magpaimbestiga. Gano'n naman kasi ang mayayaman, di ba? Kaya nilang gawin lahat ng naisin. Siksikan sa bus, hindi ako makasingit. Ito ang hirap kapag tinatanghali ako. Sinusubukan kong pumara ng taxi pero maging taxi ay pahirapan. Natigil ako sa pagmamasid ng masasakyan dahil sa pagtawag ni Draco. Hello, Draco, sensya na. Nasa waiting area pa kasi ako eh. Kausapin na lang kita kapag nasa building na ako. Mabilis kong bungad at pagpapaliwanag upang maintindihan niya. Stay there. I'll pick you up, Leaf. Bili ni Draco na kinakunot ng aking noo. Tulad ng inutos niya ay hindi na nga ako umalis. Ilang minuto lang ay natanaw ko na si Draco. Kakapalan ko na yung mukha ko at hindi na ako aangal. Salamat ha. Hulog ka ng langit. Ikaw ang superhero ko ngayon. Natutuwang sabi ko rito. Ay, dapat pala, Mr. Tero nang tawag ko sa'yo. Hey, stop.
Maging si Draco ay natatawa. Just call me Draco, or you can call me babe. Napangiwi ako. Baduy mo naman. Baduy ba? Kala ko, eto yung type ng babae, yung medyo jologs. Basta simple lang at mabait, okay na kami. At syempre, may pangarap sa buhay. Mahirap rin yung sobrang gwapo kasi lapitin ng magagandang babae. Buti na lang, average lang ako. Proud pa si Draco kaya naman napailing na lamang ako. Anong average ka dyan? Gwapo mo kaya tapos ang yaman mo pa? Lakas mo namang mang uto, Leaf. Napahalakhak si Draco. Inihatid niya ako hanggang building. Agad ako nagpasalamat at nagpaalam bago nagmamadaling pumasok sa building. Hindi na ako kumatok sa office dahil alam kong wala naman si Dom. Pero nabulaga ako dahil nabungaran ko yung asawa niyang si Veron. Bakit late ka? Ang secretary dapat maaga, gets mo? Muntik pa kitang pagbintangan, nakabit ka ni Dom. Buti na lang pumasok ka. Pasensya na po. Napapayo kong sagot ko. Where's my husband? Anong schedule niya ngayon? Eh ma'am, hindi po papasok si sir. Kaka-text lang po. Ito po yung schedule niya. Agad kong kinuha yung iPad kay Veron upang ipakita ang schedule. Bakit hindi ko alam na makikipag-meet siya sa parents niya? Buisit na lalaking yun. Baka naman ipapakilala niya na yung malandi niyang babae. Hindi naman po siguro. Pasimpleng sagot ko rito. Anong hindi? May alam ka ba? Mataray nitong tanong. Hinihiwalay niya na ako dahil sa babae niya. Hindi ako papayag at aalamin ko kung sino yung mapanirang malandi na yun. Lumabas na si Veron kaya naman nakahinga na ako ng maayos. Hindi ako makahinga ng maayos habang kaharap ko siya. Mariin ako napapapikit bago napadukduk sa table. Inagahan ko na lamang umuwi dahil wala naman si Dom. Agad ako nagluto ng dinner para initin na lamang kapag umuwi na siya. Tinignan ko yung orasan. Nakatulog na pala ako sa sofa kakahintay. Naalimpungatan na lamang ako kaya ako nagising. At nang magising ako, takot agad ang unang pumasok sa akin. Wala akong kasama kanina pa. Agad ako nagtipa upang i-text si Dom. Ngunit ilang minuto na wala siyang reply. Kaya naman naisipan kong tawagan na lamang siya. Pasensya na talaga kung tumawag ako, pero kasi natatakot ako na... Naputol ako. Who's this? Mataray ang tanong ng babae at alam kong si Veron yun. Sorry, wrong call po. Agad kong bawi bago pinatay ang tawag at niyakap ang sarili ko habang nanginginig sa takot. Naramdaman ko na lamang na lumuluha na pala ako habang yakap ang aking sarili. Lilipas rin ang gabi, liliwanag rin. Pagpapalakas ko sa aking loob. Isang oras na akong ganito. Alisto ko sa bawat kaluskos o kahit mahinang tunog, gusto kong bantayan. Narinig kong may kotse at alam kong si Dom yun. Pagpasok pa lamang ni Dom ay napahagulgul na ako ng malakas dahil kanina pa talaga ako kinakabahan. Shh, you're safe now, I'm here. Hinagod ni Dom ang aking likod, ngunit sobrang higpit talaga ang yakap ko sa kanya at wala akong pakialam kung ano man ang sasabihin niya. Pakiramdam ko kasi may taong nakamasid sa akin. Paranoid ako masyado, takot na takot ako. Naistorbo pa kita, sorry talaga ha. Hindi ko na kasi alam yung gagawin ko. Pinapaliwanag ko yung sarili ko dahil ayokong isipin niya na nag-iinerte lamang ako. Umuwi agad ako nang makita kong may text ka. Naipit kasi ko dahil nagdrama na naman si Veron sa parents ko. Sinusubukan niyang ipaliwanag pero pinutol ko na siya dahil gusto ko na talagang ipahinga tong sama ng loob ko. Inaantok na talaga ako. Pasimpleng sabi ko rito, okay, sleep. Kinumutan ako ni Dom. Pasensya na ulit. Hindi ako kumibo at napapikit na lamang habang lumuluha. Kinabukasan ay wala akong imik. Dinatnan ko siyang iniinit na naman ng pagkain na inahanda ko kagabi. Malapit na itong matapos, maupo ka na. Tubig lang ako, busog pa ako. Huwag mo nang iinit yan, hindi naman yan masarap. Sa susunod, o order na lang pala dapat. Galit ka ba sa akin? Biglang tanong ni Dom. May sinasabi ka, Dom? Maang-maangan ko. Kung wala, sa kwarto muna ako magpapahinga lang. Paalam ko pa bago bagsak ang balikat na pumasok sa kwarto. Agad ako nagtalukbong ng kumot at wala talagang balak na lumabas pa. Naiinis kasi ako. Naiinis ako na pinapaasa ako. Utu-utu pa naman ako. Sana, hindi na lang niya sinabing uuwi siya. O ano pa man para hindi ako mukhang tanga, diba? Naramdaman kong pumasok si Dom sa kwarto, ngunit nagkunwari akong tulog. Galit ka nga. Napabuntong hininga pa ito. Hindi kasi ako makauwi agad dahil hindi ko na siya pinatapos. Eto na naman kasi siya sa pagpapaliwanag.
Wala kang dapat ipaliwanag. Hindi ko napigilan ang pagtaas ng boses, ngunit agad ko itong binawi. Pasensya ka na, Dom. Naramdaman ko ang kamay ni Dom sa aking bewang. Mabawi ako. Mahinahon ang boses ni Dom na talaga namang nakakapanibago, lalo na ang pagiging mapagpasensya niya sa akin. Pagalingin mo muna yung kipay ko. Pasimpleng wika ko rito. Magaling na, Leaf. We should try again para makabuo. Hindi na ako kumibo at pinaubaya ang aking sarili. Hindi ako pwedeng tumanggi dahil bayad ako. Ito ang dapat kong gawin, kaya wala akong karapatan. Matapos ang nakakahingal na ginawa namin, ay nakaramdam ako ng sarap. Totoong hindi masakit ang pangalawa, pero ayoko nang hanap-hanapin ng ganito. Ayokong may maramdaman para kay Dom dahil sa huli. Alam kong ako lang rin ang masasaktan. Mabuti na tong si Dom ang palaging may gusto at ako. Susunod lang ako sa mga nais niya, hanggang sa ipagbuntis ko yung anak na hinahangad niya. Nadalaw tayo sa parents mo. Nasuot na niya ang kanyang boxer. Sasamahan mo ko? Hindi ako makapaniwala. Ayaw mo ba? Eh bakit? Sino bang gusto mong kasama? Baka naman si Mr. Teron, ha? Napakunot ang aking noo. Nasali na naman si Draco. Mabait si Draco, wag mo siyang pinag-iisipan. Tsaka wala siyang iniisip na masama sa iyo kundi ikaw lang. Kaibigan ko siya. Tumutupad ako sa nais mo, pero sana wag mo namang ipagkait na magkaroon ako ng kaibigan. Pinutol ako ni Dom. Pero lalaki siya. Anyways, hindi naman kailangan pagtalunan pa to. Magbihis ka na at doon na tayo mananahalian. Liit-liit kasi na bagay, pinoproblema pa, parang timang lang. Gwapo nga, sobrang istrikto naman. Kaya nga siguro nagawa ni Veron na... Sinabunutan ko ng mahina ang aking sarili. Hindi dapat ako nag-iisip pa ng ganito kay Dom. Kahit anong rason pa yun, hindi pa rin tama ang manloko. Hurry up, Leaf! Nanito? Sigaw ko dahil sa gulat. What did you say, woman? Nakataas ang kanyang kilay. Pagkakakong tumawa. Sabi ko, eto na. Agad ako umalis sa kama at dumiretso sa shower room. Pero akmang isasara ko pa lang ang pinto ay pumasok na si Dom. Ah, ano ka? Gulat kong tanong rito. Iisa pa. Diretsahan niyang sagot bago ako siniil ng halik. Iisa pa siya? Kamuntik pa akong masamid. Paano ba naman kasi ikakatapos lang namin? Tsaka pupunta pa kami kina mama at papa. Tatanghaliin pa kami na to eh. Nagsimula akong halikan ni Dom. Aminin ko man o hindi, ay gusto ko yung ginagawa ni Dom. Muli ay naganap ang pag-iisa naming dalawa. Sabay na rin kaming naligo at kapwa hindi na nahihiya pa. Ilang beses na namin itong ginagawa, mahihiya pa ba ako? Siya nga ay hindi na nahihiya pa. Dumaan muna tayo sa store para mapasalubungan sila. Basag ni Dom sa katahimikang namayani. Wala kasi akong imik dahil iniisip ko kung paano ko ipapaliwanag kila mama kung sino si Dom. Hindi ko naman maipakiusap kay Dom dahil kinakain ako ng kahihiyan. Pansin ko kanina kapatahimik. Napayuko ako bago sumagot. Hindi ko kasi alam kung paano ipapaliwanag kina mama at papa. Magagalit kaya siya? Sabihin mo boyfriend mo ko para mabilis nilang matanggap kung nabuntis ka. Diretsahang sabi ni Dom na aking kinagulat. Lumikot ang mata ko bago nagdadalawang isip na sumagot. Hindi kaya mas mahirapan tayo? O ako kung iyon ang sasabihin ko? Paano kung tapos na ang kontrata? Paano ko? Hindi na ako nakapagpatuloy sa aking sinasabi. Matagal pa yun. Sabihin mo na lang yung sinabi ko para hindi na sila mag-isip ng kung ano, para maiwas ka na rin sa mga tanong nila. Paliwanag niya na kinatango ko na lamang. Nakarating na kami sa bahay. Simple lang naman ang bahay namin. May kaliitan. Pasensya ka na kung magulo yung bahay namin. Nahihiyang bulong ko. Hindi kasi ako nagsabi na dadalaw ako eh. It's fine. Tanging sagot ni Dom bago na upo sa luma naming sofa. Anak, agad ako niyakap ni mama. Ano ka ba namang bata ka? Wala ka man lang pasabi. Pasensya na, biglaan lang po. Napakamot na lamang ako sa aking batok. May dala nga po pala kami ni Dom. Napalingon ako kay Dom na nakatayo na pala ng mga oras na yon. Ma, si Papa po. May sasabihin po kasi ako. Si Papa mo may binili lang sa labas. May kainuman kasi siya. Napasulyap si Mama kay Dom. Sino nga pala yung kasama mo? Magandang araw po. Bati ni Dom na kinangiti ko naman. Nagulat lang ako na marunong pala siyang makisama sa ibang tao, lalo na sa magulang ko. At least ngayon, kahit papaano, kontento na ako't hindi kinakabahan. Magandang araw, iho. Bati ni Mama.
Mukha kang mayaman sa porma mo ah. Boss ka ba ng anak ko? Diretsahang tanong ni Mama. Si Mama talaga, ang lakas makatunog, pero bawal akong pahalata. Hindi po Mama, pero hintayin ko na po si Papa para mapakilala ko po si Dom. Napatango na lamang si Mama, pero sa ekspresyon niya, alam kong may alam na siya. Istrikta si Mama at mabusisi, kahit ganito siya pero mabait naman si Mama. Oh, nandito pala ang anak kong maganda, bungad ni Papa na may bitbit pang alak. Nambola na naman siya. Eh sino ba itong gwapong kasama mo? Agad na tanong ni Papa. Si Dom po. Kanina ka pa hinihintay ng anak mo't may sasabihin raw. Buntis ka? Ito agad ang tanong ni Papa. Siguraduhin mo lang na pananagutan ka. Kakahasa ko lang kasi ng itak ko, Leaf. Banta ni Papa. Napangiwi ako nang mapasulyap kay Dom. Hindi po ako buntis pa. Si Dom po pala. Boyfriend ko po. Pinilit ko ang umiti. Magandang araw po. Bati ni Dom bago inabot ang kamay kay Papa na agad namang tinanggap ni Papa upang makipagkamay. Ang isa sa mga maipagmamalaki ko sa mga magulang ko ay hindi sila bastos na tao. Ayaw man o gusto nila, wala silang pinapakitang masama. Kailan pa kayo ng anak ko? Tanong ni Papa habang nilalabas ang alak. Umiinom ka ba? Opo, tipid na sagot ni Dom. Ilang buwan na rin po kami pa. Ako na ang sumagot. Hindi ko lang po nasabi kaya pasensya na. Kayo ba ay seryoso sa relasyon nyo o masyado lang kayong nadadala? Paninigurado pa ni Papa. Sigurado na po ko sa anak nyo. Si Dom ang sumagot. Pakiramdam ko totoo yung sagot niya. Kaya naman hindi ko maiwasang mapatitig sa kanya. Nahihibang na ako. Tinama ko yung puso ko mabilis ang tibok. Tama, nahihibang na nga ako. Habang nagsisimula sa pag-inom ang dalawa ay nasa kusina kami ni Mama. Sana po, wag lasingin ni Papa si Dom. Mahinahong sambit ko. Kilala mo yung Papa mo. Parang ako lang yun. Masyadong mabusisi, daig pa yung imbestigador. Natatawang sagot ni Mama. Nagpalinga-linga ako dahil kanina ko pa hindi napapansin ang aking mga kapatid. Nasaan po yung tatlong bugok? Triplets kasi yun. May lahi kaming triplets. Kaya nga kinakabahan ako kung mabubuntis ako eh. May posibilidad kasi na kambal o triplets ang aking ipagbubuntis. Sinabi na rin naman ni Mama sa akin to, hanggang sa lola at mga tiyahin ko kasi may triplets kamit kambal. Napabuntong hininga na lamang ako. Matagal pa naman siguro ako mabubuntis dahil halos isang linggo pa lamang kaming nagtatalik ni Dom. Yung boyfriend mo, mabait ba? Biglang tanong ni Mama. Opo, nautal pa ako pero nakabawi rin naman agad. Mabait po si Dom, palagi po siyang nasa apartment ko. Pagsisinungaling ko pa rito. Kahit na ang totoo ay kay Dom ako mismo nakatira at kabit ako. Iyan ba ay kilala mo na talaga? Sa gwapo niyang yan, hindi ako naniniwalang walang mga kausap na iba yan. Habulin ng babae yung lalaking ginusto mo. Tignan mo nga ako kay Papa mo. Hindi ako nagbase sa itsura kundi sa ugali at paninindigan. Baka yung taong yan ay dadaan lang at aalis din sa buhay mo. Mga sinasabi ni Mama lahat, tumatagos hanggang sa buto ko. Hindi naman po siguro Mama. Mabait naman po si Dom at maalalahanin po siya. Nakahanda naman po kasi ako ma. Sa love po, palaging dapat nasasaktan ka diba? Para malaman mo at makita mo kung siya ba talaga yung para sa'yo. Hindi ko alam kung saan ko hinuhugot ito pero dalang-dala ko. Paano ko ba aaminin kay Mama na pumayag ako maging kabit para lamang maisalba yung bahay namin? Ang hirap, pakiramdam ko. Pahirap ng pahirap yung sitwasyong pinasok ko. Pero tulad ng sinabi ko, kailangan kong maging matatag. Puso mo naman yan eh. May sarili ka na ring desisyon at pag-iisip. Bahala ka, Leaf. Nandito lang naman kaming pamilya mo. Hindi ka namin tatalikuran. Niyakap ko si Mama. Ang tagal kong hindi nakakarinig ng payo at paalala mula kay Mama. Masyado ko itong namiss. Hinayaan ko na lamang muna sila Papang mag-inom. Lumabas lang muna ako upang mga musta at para na rin madalaw ko yung kababata kong si Melay. Mukhang malaki na kasi yung tampo sa akin ni Melay dahil lagi na lang kaming sa internet nag-uusap. Melay! Natutuwang tawag ko nang makita ko itong nakatambay sa tindahan na madalas naming tambayan noon pa. Sino ka? Natawa ako. Laki na ng galit ah, sorry na. Hala, kilala mo pa ako? Melay naman, sorry na nga, babawi na ako. Sus, Leaf, kilala ko karakas mo. Alam mo, lapit-lapit ng bayan natin, hindi mo man lang magawang makipagkita sa akin, gaga ka. Palibasa may jowa na at balita ako'y gwapo. Napakunot ang aking noo.
Bilis naman ang chismis. San mo naman nasagap yan? Kanino pa ba? Eh di sa mama mo. Namili kanina rito. Napailing na lamang ako. Sasabihin ko naman dapat sa'yo na unahan lang ako, no? Naku, hindi ko na inaasahan yun. Bata pa lamang tayo, malihim ka na. Kung ano yung idinaldal ng nanay mo, siya mo namang kinatahimik. Naiiling na sabi ni Melay na kinatawa ko naman. Alam mo naman pala eh. Napabuntong hininga ko. Pero may hindi ka alam. Malamang, hindi mo naman sinasabi eh. Napairap si Melay. Kaya naman agad ko itong hinila palayo sa maraming tao. Mukhang big yung secret mong tuwa. Himalat sasabihin mo. Ayaw mo ba? Sige na, makikinig ako. Ikinuwento ko lahat kay Melay. Ano? Buisit ka, kabit ka? Bunga mo naman? Lumingalinga pa ako. Anong kabaliwan ang pumasok sa utak mo, Leaf? Alam mo namang kailangan ko ng pera para hindi mabawi yung bahay sa amin. Malungkot kong sabi. Pumayag ako magpabuntis para lang sa malaking pera. Dugot laman mong binabalak mong ibigay para mo na rin siyang binenta. Napayuko na lamang ako. Matapos naming mag-usap ni Melay, ay nagpaalam na akong uuwi na muna at nakiusap akong sa amin na lang muna ang napag-usapan. Dinatnan kong bagsak na si Papa habang si Dom ay lasing na rin. Sino bang hindi malalasing sa 3 MP na silang dalawa lang? Napailing na lamang ako at kinalabit si Dom. Pahinga ka na, bukas na tayo uuwi. Maayos pa naman kwarto ko dito, doon na muna tayo. Tango lang ang kanyang isinagot. Namumula si Dom sa sobrang daming nainom, kaya napapabuntong hininga na lamang ako. Leaf? Si Leaf ka ba talaga? Kinapaka pa niya ang mukha ko habang nakangiti. Oo, ako nga. Leaf. Muli niyang tawag. Ano nga? Leaf Alcantara. Nagloading muna yung utak ko at nang magets ko ay napaawang ang aking labi. Inasikaso ko na si Dom dahil lasing na lasing ito. Matapos ko siyang mapunasan upang kahit paano ay bumaba yung tama ng alak niya. Natulog na ako sa tabi niya. Ngunit hindi ko magawang madalo ng antok dahil sa nakita kong sunod-sunod na text ni Veron. Matapos ang text ay tumawag pa ito na hindi ko tinangkang sagutin. Mabuti na nga lang at hindi ako nabosesa ni Veron noong tumawag ako kay Dominic. Kailangan ko mag-ingat ng husto. Ayoko madamay ang pamilya ko sa gulong pinapasok ko. Napabuntong hininga ako bago ako pumikit. Pinilit ko makagawa ng tulog kahit idlip lang. Ngunit dumadagdag rin kasi yung mga isipin na binibigay ni Dom sa akin. Tulad na lang ng sinabi niya kanina habang lasing na lasing siya. Isinama niya yung apelyido niya sa akin. Leaf Alcantara. Hindi ito mawala sa aking isipan. Kinabukasan ay maaga akong bumangon. Isang oras nga lang ang naitulog ko pero ayos na to kahit papaano nakaidlip naman ako. Panay nga lang talaga yung hikab ko at mukhang napapansin iyon ni Mama. Ingat ka. Mahirap mabuntis agad ng walang ipon. Payo ni Mama habang patuloy lang sa pagluluto ng almusal. Opo, alam ko po Mama. Sagot ko na lamang upang hindi na magtanong pa si Mama. Si Papa po pala. Tanong ko upang maiwas siya sa pagtatanong. Tulog pa yung ama mo. Sa dami ba naman ang nilaklak niyang alak kagabi? Si Dom nga rin po eh. Mabisyo ba siya? Tanong ni Mama habang sa niluluto ang nakatutok. Wala po Ma. Agad kong sagot rito. Si Dom po may maayos po siyang trabaho at alam po niya yung responsibilidad niya. Mabuti naman, kaysa naman sa tambay ka lang mapunta. Iba talaga ang pagiging istrikta ni Mama. Kaya nga nahirapan talaga ako mag-boyfriend eh dahil sa kanya eh. Mas mahigpit pa siya kaysa kay Papa. Gising na pala siya. Bulong ni Mama kaya agad ako napabaling kay Dom na kagigising lamang. Good morning. Maupo ka na muna at paluto na yung almusal. Tsaka may gamot akong binili para sa hangover mo. Salamat. Ngumiti lang ako bago bumalik kay Mama upang alamin kung luto na ang sopas. Agad akong kumuha ng mangkok at sinandukan si Dom. Inilapag ko ito kasama ng spoon bago kumuha ng baso upang lagyan ng tubig. Uupo na sana ako sa tabi ni Dom nang marinig ko na tumunog ang aking cellphone. Agad ako nagpaalam na sasagutin lamang. Patungo na sana ako sa labas dahil si Draco ang tumatawag. Stay. Walang emosyong utos niya. Mahinahon lamang yun at hindi narinig ni Mama. Napatingin ako sa cellphone ko bago naupo sa tabi niya. Sagutin mo. Utos pa niya habang nakatingin sa aking cellphone. Tumango ako bago sinagot ang tawag. Leaf, busy ka? Ito ang bungad na tanong ni Draco. Medyo bakit? Papatulong sana ako para mamili ng pwedeng regalo kay Mama. Napatingin ako kay Dom na nakatitig sa akin habang yung hawak niyang spoon ay sobrang higpit.
Sabihin mo kasama mo yung boyfriend mo. Utos ni Dom na hindi ko alam kung sasabihin ko ba. Do it, Leaf. Madiin ngunit mahina lamang ang kanyang boses. Kasama ko yung boss ko. Magte-text na lamang ako kapag pwede na, Draco. Agad kong binaba ang tawag habang si Dom naman ay matalim ang titig sa akin. Hindi niya tinapos ang pagkain niya at agad na bumalik sa kanyang silid. Napabuntong hininga na lamang ako bago siya sinundan. Hindi naman kasi niya nagigets kung bakit kailangan kong sabihin yun. Go away, Leaf. Ipapaliwanag ko. Pilit ko bago sinara ang pintuan. Alam ni Draco na kasal ka at may asawa kang tao. Anong gusto mong isipin niya kapag nalaman niyang ikaw ang boyfriend ko na tinutukoy? Mas mahihirapan ka lang. Pag sinabi ko, susundin mo, Leaf. Agad niya akong isinandal sa pader. Tumitigas yung ulo mo. Walang emosyong sabi niya pa sa akin. Kung baliw lang ako, nahuli ka na sana ng asawa mo. Matapang kong sagot habang sinasalubong ang kanyang titig. Alam ko pa rin yung trabaho ko. Eh ikaw? Binitiwan niya ako tinalikuran. Yun pa rin ang plano, Leaf. Napangisi ako bago napailing. Yun pa rin naman pala ang plano. Pero kung umasta siya, akala mo naman totoong may relasyon kami. Sa lahat ng ayaw ko, ay ang dinidiktahan ako kung sinong magugustuhan ko. Tuto pa rin ko yung napag-usapan pero hindi mo pwedeng pigilan kung may magugustuhan akong iba. Matapang kong sabi bago siya iniwan sa silid. Ilang araw na ang nakararaan nang magpunta kami kila mama. Ngayon nga ay back to work na at normal na araw na lang ulit. Sa office ay sekretary niya ako at boss ko siya habang sa bahay ay panay niya akong ginagalaw. Mukhang minamadali niya akong mabuntis. Hindi rin niya ako kinakausap dahil sa naging palitan namin ng salita sa bahay. Apat na araw na siyang wala sa mood at laging masungit. Habang ako, hinahayaan ko na lamang siya dahil ayoko rin namang ako ang sumuko. Siya ang nag-umpisa at alam ko sa sarili kong wala akong ginawang masama sa kanya. Leaf, timpla mo ko ng kape. Utos niya na agad ko namang sinunod. Ngunit pagbalik ko sa office ay nadatnan kong kausap ni Dom ang kanyang mami. Agad akong bumati bago nilapag ang kape na pinatimpla ni Dom. Pagbigyan mo na si Veron. Sa nakikinita ko parang nakikiusap pa yung ina ni Dom para lang siputin ni Dom ang asawa niya. Busy ako. Asawa mo siya. Alam mong nanlalamig na ako. Pag-amin ni Dom. But why? Hindi ko masasabi ang dahilan. Napayuko ako dahil biglang tumingin sa akin ang ina ni Dom. Mamaya, isipin pa nitong nakikichismis ako kaya nagkunwari na lamang akong busy ako sa trabaho. Mas madalas mo pang kasama yung sekretary mo kaysa sa asawa mo. Napalunok ako sa kaba. Ano bang gusto mo, ma'am? Ibinaba ni Dom ang hawak niyang ballpen at hinarap ang kanyang mami. Sige, sasabihin ko na ang totoo. Napahilot pa sa sentido si Dom. Nag-file na ako ng annulment at pirma na lang ang kulang. Gulat na gulat ang mami ni Dom. What? At hindi niyo ito sinasabi sa amin? Anak naman, bakit mo to ginagawa sa asawa mo? Si Veron ang makakasagot niyan. Fine, pero sana naman kung may ganitong issue pala kayo, sana man lang sinabihan niyo kami. Hindi yung mukha kaming baliw na nag-aalala sa marriage niyo. Sorry, ma'am. Kung saan ka masaya, alam mo namang suportado ko, diba? Ang gusto ko lang naman, anak, maayos mo siyang kausapin. Pakiusap ng mami ni Dom. Tama nga naman. Baka kulang lang talaga si Dom sa pakikipag-usap ng maayos. Magpapaset up ako sa sekretary ko ng schedule para makapag-usap kayo, okay? Hindi kumibo si Dom. Bumaling naman sa akin ang ina niya at may ngiti sa labi. Leaf, pwede bang i-reserve mo sila sa isang expensive restaurant? Gusto ko tomorrow. Kaya ba? Agad akong tumango bago sumagot. Aasikasuhin ko po agad, ma'am. Salamat. Dom, sumama ka na sa akin at may dinner tayo with Veron. Aya ng mami ni Dom. Agad akong tumango ng pasimple upang pumayag. Uuwi na lamang ako sa bahay para hindi ako matakot kung sa bahay ako ni Dom. Babawi na lang ako, ma'am. Sagot ni Dom na hindi ko inaasahan. Akala ko kasi ay hindi siya tatanggi sa mami niya. Dahil ba kay Veron kaya ayaw mong pumunta? Yes. Tipid na sagot ni Dom. Hindi na nagpumilit ang mami niya. Umalis na ito kaya nakahinga na ako ng maayos. Kanina pakiramdam ko, kinakatay ako habang kasama ko sa iisang lugar yung ina ni Dom. Akala ko nga, masungit ito pero hindi naman pala. Mabait ito at naiintindihan ng anak niya. Ganito rin si mama sa akin kahit na napaka-istrikto niya. Miss ko na agad si mama kahit kakadalaw lang namin. Bakit hindi ka pumayag sa gusto ng mami mo? Pasimpleng tanong ko. Okay lang naman ako kaila mama na lang muna ako. Feeling mo ikaw yung dahilan?
Napairap ako ng pasimple. Wala akong sinabi, Dom. Draco, bigla niyang sambit na kinakunot ng aking noo. Gwapo si Draco, pero paluluhain ka lamang niya. Kung ako sa'yo, pumili ka ng maayos para naman hindi masira yung buhay mo. Hindi ko alam kung nagpapayo ba si Dom o nangaasar lang sa sinasabi niya parang hindi sira yung buhay ko sa ginagawa niya. Napailing na lamang ako bago bumuntong hininga. Pwede na po bang kumain? Tanong ko habang nakasimangot. Mauna ka na. Ngunit bigla kong tinamad, mamaya na lang pala. Napahikab ako bago muling tumutok sa tablet. Hindi naman ako puyat, pero bigla ko nanibago sa sarili ko. Pwede bang matulog? Bigla nang lumakas ang aking loob. Napakunot na lamang ang noo ni Dom at napatitig sa akin, ngunit pumikit na lamang ako. Leaf, naramdaman kong may tumapik sa akin. Napamulat ako at tinignan si Dom. May kailangan ka ba? Agad kong tanong bago inayos ang aking sarili. Pasensya na, nakatulog ako. Leaf, 8:00 na ng gabi. Nakapamulas ang sabi ni Dom na aking kinagulat. Bakit hindi mo ko ginising kanina? Napatayo ako at agad na dinampot ang aking gamit. Pwede mo naman akong gisingin. Antok na antok ka at sobrang lakas ng hilik mo. Ayokong istorbuhin ka dahil baka puyat ka. Simpleng paliwanag pa ni Dom. Napabuntong hininga ako. Napupuyat lang naman ako kapag gusto mong makipag-ano. Naiiling kong sabi bago lumabas na sa office. May guard na naman naroronda sa building at nagbabantay kaya kampante si Dom na hindi nakinandado ang office. Habang nasa biyahe kami pa uwi, ay nakaramdam ako ng gutom. Pwede bang kumain na lang muna tayo? Pakiusap ko rito. Parang gusto kong kumain ng manggang puro sili. Natatakam ko pang sabi. Gabi na, you need to eat proper meal. Napaiwas ako ng tingin at napansin ko na lamang na umiiyak na pala ako. Para akong timang na singhot ng singhot dahil sa kakaiyak ko ng palihim kaya sinipon ako. Umiiyak ka? Hindi ako sumagot. Ano bang problema? Pagpipilit niyang tanong. Gusto ko kasi ng manggang maraming sili yung sausawan. Umiiyak kong sagot. Required bang umiyak? Naiiling na tanong ni Dom na kinataas ng aking kilay. Oo, kasi gusto ko yun pero napaka-killjoy mo. Sigaw ko sa sobrang inis. Maging ako ay nagulat sa inasta ko habang si Dom ay natigilan sa pagmamaneho sa sobrang gulat. Ito ang unang beses na nagawa ko siyang sigawan. Fine, papakainin kita ng gusto mo, wag ka lang parang dragon dyan. Wika ni Dom kaya napangiti ako. Salamat, Dom. Mahinahon kong sabi habang malawak ang aking ngiti. Weird, rinig ko pang bulong ni Dom na hindi ko na lamang pinansin. Hinanap niya ako ng restaurant na nagsiserve ng mangga. Nahirapan kaming humanap at balak na lang sana niyang mamili pero napunta kami sa kaibigan niya na may-ari ng restaurant. Hi, nahihiyang bati ko rito. My name is Marco. Enjoy your food. Napatangwa ako bago nag-umpisang kumain habang si Dom ay nagpaalam lang na kakausapin lang ang kaibigan. Kaya naman ako, masayang masaya akong kumain at walang hiyang nararamdaman. Maya-maya pa ay bumalik si Dom at naupo paharap sa akin. Huwag kang masobrahan sa mangga. Saway niya sa akin na hindi ko na lamang pinansin. Naubos mo lahat ng pagkain? Hindi makapaniwalang tanong ni Dom habang sinusuri ang mga walang laman na mangkok at plato. Nagutom kasi ako. Sabi ko lang bago tumayo na. Busog na ako. Uwi na tayo. Mauna ka na sa kotse. Utos niya kaya naman nauna na ako. Naupo ako at sinandal ang likod ko sa upuan. Nagugutom pa pala ako. Bulong ko bago napabuntong hininga. Ano bang nangyayari sa akin? Bakit ang takaw ko bigla? Anong problema? Tanong ni Dom nang mapansin kunot ang aking noo. Umiling lang ako at pinikit ang aking mga mata. Walang traffic, kaya kalahating oras lang, nakauwi na kami sa bahay ni Dom. Agad akong dumiretso sa silid dahil antok na ako. Hindi ko na nagawang mag-shower o kahit magpalit lamang. Leaf, tinapik ako ni Dom. Magpalit ka? Utos niya na inilingan ko na lamang. Narinig ko na lamang na napabuntong hininga siya bago lumapit sa akin at sisimulan akong bihisan. Napamulat ako at nakatitig kay Dom. Pumunta siya sa banyo na may dalang bimpo. Palagay ko'y babasain niya yun. Pagbalik niya ay agad akong pumikit. Pinunasan niya ang mukha at leg ko, pati na ang aking kamay.
Matapos ay naramdaman kong sinusutan niya ako. Inaasikaso ko ni Dom. Nagagawa niya kaya ito sa kanyang asawa? Hindi ko maiwasang kiligin sa ginagawa ni Dom. Naramdaman kong tumabi na siya sa akin at ako ay niyakap. Nagmulat ako ng mata. Pasensya na kung nagiging malakas yung loob ko't pasaway ako. Nahihiyang sabi ko habang nakatitig lang sa kisame. Matulog ka na? Paano kung biglang malaman ni Veron? Ititigil mo na ba? Bigla ko na lamang na itanong. Napatitig siya sa akin. Hindi niya malalaman. Ito ang pinapangako ni Dom. Sa tingin ko, malalaman ni Veron. Walang lihimang hindi nabubunyag. Pero sana, handa ko sa sasapitin ko. Pansin yata ni Dom na inaantok ako palagi at tamad na tamad. Ultimo mag-almusal, hirap na hirap akong gawin dahil ang gusto ko lamang ay matulog. Hindi na muna ako papasok. Napahikab pa ako bago pabagsak na naupo at pinikit ang aking mga mata. Hindi naman tayo nagtalik kagabi, kaya bakit parang puyat na puyat ka? Takang tanong ni Dom na kinamulat ng aking mga mata. Kailangan ba para mapuyat laging magtalik? Siyempre, may iba rin akong ginagawa. Tsaka nung isang araw pa ganito yung nararamdaman ko, gusto ko nang isipin na buntis ako. Natigilan ako at napatitig kay Dom. Why? Agad niyang tanong. Napakurap-kurap ako bago sunod-sunod na napalunok. Bakit hindi ko agad naisip na posible nga palang buntis ako? Anong date ngayon? Agad kong tanong. Hindi pa man din nakakasagot si Dom ay napatayo ako sa gulat. Isang linggo na pala. Napalakas ang aking boses. Ang ano? Takang-taka si Dom. Ngunit hindi pa ako sigurado at ayaw kong magpaasa. Agad akong umiling bago sumagot. Wala naman, may nakalimutan lang pala ako. Palusot ko rito. Pwede bang hindi na lang muna ako pumasok? Mahinahon kong pakiusap. Masama ba yung pakiramdam mo? Dalhin na kita sa hospital. Aya ni Dom na agad ko namang tinanggihan. Hindi masama yung pakiramdam ko. Napakamot ako sa batok kasi may usapan pala kami ni Mama na magkikita. Pagsisinungaling ko pa rito. Dami kong kasalanan sa kanya at kapag nahuli niya ako, patay ako. Napabuntong hininga na lamang ako bago pinilit na kumilos kahit tamad na tamad talaga ako. Binabala kong mamili ng PT para magamit ko at malaman kung tama ba yung hinala ko o false pregnancy lamang itong nararanasan ko. Hinintay ko lang umalis si Dom bago ako gumayak paalis. Ako lang talaga at hindi ko naman kakatagpuin si Mama. Kabado akong pumasok sa store bago bumili ng dalawang PT para sure. Hindi agad ako na umuwi dahil nag-grave ako, kaya naman naisipan kong kumain na lang muna. Pagpasok pa lang sa cafe ay nakita ko si Draco. Napasulyap siya sa akin kahit siya ay may kinakausap. Gumiti siya at ganoon rin ako. Pumasok na ako't naupo hindi kalayuan sa kanila. Nag-order na ako at sabi ng waitress, 5 minuto pa bago maidala kaya naman matyaga ako naghintay. Hi! Napasulyap ako kay Draco na nasa tabi ko na pala. Oh, Draco, may kausap. Natigilan ako dahil wala na pala ang kanyang kausap. Nakaalis na pala. Kanina pa naman kasi kami. Nakangiting sagot niya sa akin. Duga mo, Leaf. Hindi ka man lang nag-aaya. May pagtatampo sa boses ni Draco. Pasensya na. Busy lang talaga ako lately. Napatango ito bagong umiti sa akin. Kamusta si Dom bilang boss? Okay naman, masungit pa rin. Agad kong nilantakan ng cake na in-order ko nang maidala ito ng waitress. Grabe, ang sarap. Natutuwang bulong ko habang ninanamnam ang masarap na cake. Nakakatabayan. Natatawang sabi ni Draco na inirapan ko lamang. I'm just kidding. Wala namang problema kung tumaba ka. Maganda ka pa rin. Nambola pa. Napailing na lamang ako habang napapangiti. Ano bang kailangan mo't nambubola ka? Wala naman, namiss ko lang yung kaibigan ko. Natatawang sagot ni Draco bago humati sa cake ko. Agad ako napasimangot at napansin niya yun. Ang sarap nga. Natutuwang sabi pa niya bago ako mangkukuha ulit nang ilayo ko ang aking plato. Mag-order ka. Iisipin kong buntis ka sa sobrang damot mo. Natatawang sabi pa niya na aking kinatigil. Agad kong binitiwan ang spoon ko at inilapit sa kanya ang plato. Sa'yo na nga, busog na pala ako. Pasimpleng sabi ko, wala ka bang trabaho? Wala,
kaya sasamahan na lang kita. Hindi porki boss ka, malakas na yung loob mong hindi na ako nakapagpatuloy sa sinasabi ko nang subuan niya ako ng cake. Para kang si mami, natatawa niya pang sabi, pero alam mo, may itatanong sana ako eh. Sumeryoso si Draco. Ano naman, basta wag lang mata. Leaf, may asawa na si Dom, di ba? Para akong natinik. Oo naman, si Ma'am Veron. Ang alam ko, naka-file na yung annulment nila. Still may asawa siyang tao. Nakatitig sa akin si Draco. Ayokong mapahama ka, Leaf. Tama na yung pakikipagrelasyon mo kay Dom. Nanlaki ang mata ko dahil alam pala ni Draco ang bagay na iyon. I know everything. Basag ni Draco sa katahimikang namayani sa pagitan namin. Hindi ako nakapagsalita at hindi ko rin naman alam ang gagawin ko o kung ano bang sasabihin ko. Makakalusot ba ako? Sa ekspresyon ni Draco, parang inalam niya muna lahat bago niya ako kumprontahin. Hindi mo kailangan mahiya sa akin, Leaf. I'm your best friend, remember? Napatango ako. Sasabihin mo ba kay Veron na babae ako ni Dominic? Kinakabahang tanong ko. I'm not out of my mind, Leaf. Bakit ko naman ipapahamak ang aking kaibigan? Para ako nabunutan ng tinik sa lalamunan. Kung ganun, bakit mo? Hindi niya na ako pinatapos. Look, napabuntong hininga si Draco habang nakatingin sa akin. Nag-aalala ako na ikaw ang mas madidiin sa problemang si Dom ang gumagawa. So what kung baog yung asawa niya? Hindi niya pa rin pwedeng lokohin si Veron, okay? And hindi dapat siya nag-take advantage sa kailangan mo. Pero Draco, ako yung lumapit. At ikaw ang naglagay sa sarili mo sa bangin, Leaf. Tandaan mong hindi pa sila anal. And once na makilala ka ni Veron, pwede kang makulong, lalo't nagsasama pa kayo sa isang bubong. Napaawang na lamang ang aking labi. Kailan mo pa alam? Napaiwas ako ng tingin dahil iyang hiya ako. Humaharap ako sa kanya, pero siya, wala man lang siyang pinapahiwatig na alam pala niyang binabahay ako ni Dom. Hindi man lang niya ako hinusgahan agad na nakipagrelasyon ako sa boss ko. Pakaila meron ako, oo, pero all I want to do right now is to protect you. Gusto ko itang iligtas mula sa duwag na lalaking yun. Draco, huli na. Mapait akong umiti. Hindi na ako pwedeng umatras. I think I'm pregnant. Mahinang napamura si Draco. At anong plano niya? Kuhanin yung baby tapos ibabasura ka? Buisit na lalaking yun. Draco, hinaan mo na lang yung boses mo. Naging mabait si Dom sa akin. Wait, gusto mo na ba siya? Mahal mo na ba si Dom? Hindi ako sumagot at nag-iwas lamang ng tingin. Ibibigay ko ang baby. Matapang kong sagot dito. Kaya mo? Dugo at laman mo siya. Mariin ako napapikit. Anong gagawin ko, Draco? Ibibigay ko yung 1 milyon niya tapos umalis ka na sa poder niya. At bakit mo gagawin yun para sa isang taong hindi mo pa naman nakikilala ng lubos? Lumuluhang tanong ko. Kasi kaya ko at gusto ko. Kaibigan mo ko, Leaf. Hindi ako yung kaaway mo. Pag-iisipan ko, Draco, pero sa ngayon, hindi ko pa talaga alam. Pakiusap, huwag mo tong ipapaalam sa kahit na sino. Hinawakan ko yung kamay niya na nagmamakaawa. Kung nakapagdesisyon ka na, alam mo kung paano ko makukontak. Tumayo si Draco at ako ay iniwan. Ilang minuto pa ako naupo dahil sa panghihina. Nakapagdesisyon lang akong tumayo nang maikalma ko na ang aking sarili. Agad ako lumabas sa cafe para pumara ng taxi pa uwi. 1 oras kong inihanda yung sarili ko bago ako naglakas loob na sumubok. Pumasok ako sa banyo at sinubukan ng 2 PT upang makasigurado. Ayoko pang imulat yung mata ko pero kailangan. Kabog na lang ng dibdib ko yung tanging naririnig ko habang luhaan at mas lumakas pa ito nang makita ko ang resulta. Sa 2 PT, parehas itong positive. Natutup ko ang aking bibig at agad na lumabas sa banyo. Hindi ko alam yung gagawin ko o kung ano bang dapat kong maramdaman. Akala ko, magiging masaya ako kasi kapag buntis na ako, maghihintay na lang ako ng makapanganak. Tapos, pwede na ako mabuhay ulit sa kahit anong gusto ko. Hi! Napasulyap ako kay Dom, nakadarating lamang. Hapon na siya nakauwi, mas maaga sa aking inaasahan.
Nagbabalak na nga sana akong pumunta kay la mama kasi akala ko hindi na naman siya uuwi. Gutom ka na ba? Tanong ko na lang bago ko tumayo. Ipaghahain na hindi na ako nakatapos sa aking sinasabi. Ayos ka lang? Parang may sakit ka. Sobrang tamlay mo. Pinilit kong umiti sa kanya. Palagi naman akong okay. May regalo pala ako sa'yo. May inilabas na kwenta si Dom at isinuot sa akin. Hindi ko mapigilan yung sarili kong lumuha. Why are you crying? May nangyari bang masama sa araw mo? Masaya lang ako. Pasensya na kung nahihirapan ka. Ginusto ko naman to eh. Makakabawi rin ako, Leaf. Isang yakap ang nakapagpatigil sa akin. Naging komportable ako kahit papaano sa piling ni Dom. Mahimbing na ang tulog ni Dom, ngunit hindi man lang ako madalaw ng antok. Ilang beses kong sinubukang magpaantok pero wala talaga. Napabuntong hininga na lamang ako at umalis sa pagkakahiga. Magtitimpla na lamang ako ng gatas. Wala rin naman, parang ayokong patulugin ngayong gabi. Palabas na sana ako nang makita kong nagbukas ang cellphone ni Dom. Hindi naman ako pakailamera pero naintriga talaga ako. Agad ko itong madahan na kinuha. Dahil fingerprint ang lock nito, ay kinailangan ko pang hanapin kung saang daliri ni Dom ang pang-unlock nun. Madahan na madahan ako sa kilos ko dahil maaari siyang magising. Agad ako lumabas nang makita ko ang text ni Veron. Alam na pala niyang ako yung binabahay ni Dom. Sumikip ang aking dibdib. Nabasa kong gumawa ng kasunduan si Veron na mas nakapagpalungkot sa akin. Tanggap niya kung maaanakan ako ni Dom at pati ang bata ituturing niyang anak. Totoo ngang itatapon na lang ako ni Dom sa basura. Napangisi ako habang umiibis ang aking mga luha. Agad kong binalik ang cellphone ni Dom sa side table at nagmamadali akong gumayak. Tinawagan ko si Draco upang tulungan ako makaalis nang hindi alam ni Dom. Pasensya na sumuway ako pero Dom, kapag handa ka nang itama ang lahat, baka sakaling pwede na. Hinagkan ko siya sa noo bago tuluyang umalis na. Bakit bigla ka nagdesisyon? Sa pagkakakilala ko sa'yo, hindi ka mabilis magbago ng desisyon. Nakasandal ang ulo ko at pasimple lamang ako umiiyak. Naawa na kasi ako sa sarili ko. Sa pagmamahal ka si Leaf, magtitira ka sa sarili mo. Naging komportable ako sa piling niya. Ang mali ko lang, umasa ako at itong dinadala kong bata ang pipiliin niya. Pero never kong inisip na oo nga pala. Hindi mangyayari yun. Bakit ako aasa? Eh kabit nga lang pala ako. Duwag ang lalaking yun. Madiing wika ni Draco. Kapag handa na siya Draco, handa rin naman akong bigyan siya ng chance. Nag-iwan lang ako ng mensahe para humingi ng tawad at nagpasalamat. Naisend ko na yung pera sa bank account niya. Wala ka nang dapat ipag-alala pa. Babayaran kita Draco. Isipin mong tulong ko yun. Sa panahon ngayon, wala nang libre Draco. Pagpupumilit ko pa rito. O sige, 100 sa 1 taon payag ako. Iritadong sabi nito na kinailing ko na lamang. May vacation house ako may kalayuan sa lugar ni Dom. Ensure ko na hindi kanya mahanap agad. Pinatrabaho ko na yung CCTV kaya wala siyang makikitang ebidensyang pumasok ako at lumabas na kasama ka. Tatanawin ko itong isang malaking utang na loob. Ikukwento kita sa anak ko. Hanggat ayaw niyang magpakaama Leaf, ako muna yung magiging ama sa anak mo. Ipinikit ko ang aking mga mata hanggang sa dalawin ako ng antok. Nakarating kami sa lugar na sinasabi ni Draco. Maayos ang bahay at malapit ito sa dagat kaya nakaka-relax nga pero hindi ko naman maiwasang mangamba. Hindi ako makakapanatili dito dahil baka makahalata si Dom pero binili naman na kita kay Manang para may makasama ka dito. Magiging maayos lang ako. Pakisabihan na lang yung mga magulang ko na ayos lang ako kung sakaling magtatanong sila ha. Pakisabing hiwalay na kami ni Dom at ayaw kong kausapin nila ito. Ako nang bahala sa lahat, Leaf. Lahat ng kailangan mo, ipatawag mo kay Manang, okay? Kapag may problema ka, pupunta agad ako. Tumango ako bago nagpaalam na kay Draco. Umalis na ito kaya naman nagpahinga na muna ako dahil ngayon ko pa lamang nararamdaman na antok na pala ako. Nakabawi ako sa tulog ng ilang oras. Nagising ako na may gumagalaw sa kitchen kaya agad akong bumabaron. Kayo po pala, nahihiyang wika ko rito. Nagising ba kita?
Pasensya na, tanghali na kasi. Iniisip ko na gutom ka na pagising mo. Sabi ni Draco, bawal kang malipasan. Kaya heto, nagluto ako ng ginataang alimasag na may kalabasa. At ito ang palayang ginisa. Salamat po, Manang. Sumabay na po kayo sa akin. Hindi po ako sanay na walang kasabay. Alok ko sa may edad na babae na mukhang matagal ng katiwala ni Draco. O sige na, at ako'y gutom na rin. Magana akong kumain para sa anak ko. Matapos namin kumain, ay tutulungan ko na sana si Manang, ngunit hindi ito pumayag. Sinabi niyang maglibot muna ako upang makalanghap ng sariwang hangin. Napahimas na lamang ako sa aking tiyan habang nakatanaw sa dagat. Kamusta na kaya ang daddy mo? Malungkot ako na pangiti. Kakayanin ko, anak. Aalagaan kita. Ilang araw pa lang ang pinamamalagi ko sa vacation house ni Draco. Hindi ko mapigilang malungkot at umiyak gabi-gabi habang iniisip kung ano nang mangyayari sa amin ng anak ko. Sino nang magiging ama niya? At paano ko ipapaliwanag na naging kabit ako upang ipagbuntis siya at pagkatapos ay ibigay lang siya sa kanyang amang si Dom? Masasaktan ng anak ko. Totoo nga na kapag naramdaman mo na siya, hindi mo na makakayanan na mawalay pa sa iyong anak. Akala ko noong una, wala lang sa akin. Iniisip ko kasi na madali lang ako makagawa ng buhay kung maipanganak ko na siya. Akala ko kasi, madali ko lang malilimot itong letching pangyayaring to. Pero lahat yun ay isang malaking akala. Hindi pala ganoon kadali ang lahat. Ang tanga ko talaga. Hindi ako nag-iisip at pabigla-bigla na lamang ako sa aking desisyon. Kaya kapag naiipit ako, ang tanging nagagawa ko na lamang ay ang umiyak. Napabuntong hininga na lamang ako bago pinahid ang luhang dumadaloy pababa sa aking pisngi. Iha, pumasok ka na dahil pasilim na. Hindi maaaring mahamugan ng buntis. Paalala ni Manang na ikinatangu ko bago sumunod sa kanya papasok sa bahay. Tumawag pala si Draco, nangangamusta. Gusto mo daw bang dalawin ka niya o nais mo pa rin mapag-isa? Tanong pa ni Manang habang may pag-aalala. Malungkot ang mag-isa sa totoo lang po, pero mukhang yun ang kailangan ko upang makapag-isip-isip. Pakisabi po na maayos lang naman ako at yung baby ko, kaya hindi niya kailangan mag-alala pa sa amin. Pakisabi rin na mag-focus na lamang siya sa mga ginagawa niya dahil ayos lang naman po ako. Ang tatay ba ng anak mo? Hindi mo kakamustahin? Tanong pa ni Manang. Pasensya ka na, masyado ako madaldal. Hindi ko na dapat iyon tinanong. Agad na bawi ni Manang nang mapansing umiba ang aking ekspresyon. Ayos lang po. Pinilit ko ang umiti. Gusto ko mang alamin ko yung kalagayan niya. Wala naman ako alam na paraan kung paano. Malungkot kong sagot dito. Nasabi sa akin ni Draco na may asawa pala siya. Napayuko ako sa kahihiyan. Alam kong nakakahiya po yun ng sobra. Hindi naman po ako proud sa ginawa ko at kahit anong reason pa, hindi pa rin valid yun para maging kabit ako ni Dominic. Pero minahal mo siya nang higit sa pagmamahal na hindi mabigay ng asawa niya. Nauna naman palang magluko yung asawa niya eh. Ganun talaga. Nasa huli ang pagsisisi. Tsaka lang natin malalaman na mali kapag huli na. Ngunit sa umpisa, habang nasisiyahan tayo, ay nawawala ito sa ating isipan. Sana naging matapang siya kung may pagmamahal din siya sa'yo. Maaari naman niyang idaan sa legal ang lahat bago kanya. Hindi na tinuloy ni Manang. Sa bagay, kanya-kanyang pag-iisip. Hindi madidiktahan ng pusong may galit at hinanakit pa. Gagawin niya ang gusto niya, makapaghiganti lamang. Palagay ko'y ganoon si Dominic. Ginantihan niya yung asawa niya, ngunit hindi niya napaghanda ang mahuhulog pala siya sa sarili niyang bitag. Hindi ako makapagsalita. Nakikinig lamang ako sa mga sinasabi ni Manang habang nakayuko. Ano pa nga bang sasabihin ko? Ihanda mo na lamang yung sarili mo kung sino yung pipiliin ni Dom. Alam mo, mabait si Draco at nakikinita ko na mahal ka niya. Ayaw lang niyang sumabay at puwersahin ka. Mabait po si Draco, kaya hindi ko po kayang samantalahin yun o gawin siyang panakipbutas. Tama na ho itong pagtulong niya. Hindi ko na nga po alam kung paano siya mapapasalamatan. Kaibigan ko po si Draco at hanggang dun lang talaga yung kaya kong ibigay. Mahal mo talaga si Dom. Nakangiting wika pa ni Manang. Sana lang, ganun din siya sa'yo, Leaf. Sana nga po, Manang. Naawa po kasi ako sa anak ko na kinakailangan ko pa siyang itago o ilayo kung sakaling hindi magbabago yung isip ng ama niya at ilalayo pa rin siya sa akin. Sinabi sa akin ni Draco na inaayos ni Dom yung annulment kasabay ang paghahanap nito sa kanyang mag-ina. Napakunot ang aking noo. Alam po niyang buntis ako, pero wala naman po kong sinabi sa kanya.
hindi na ako nakatapos. Baka inamin ni Draco. Hindi rin sigurado si Manang. Paanong si Draco? Ayaw nga nitong ipaalam muna lalo na yung pagbubuntis ko. Naalala ko na. Napapikit ako ng mariin dahil naalala kong naiwan ko nga pala yung PT na ginamit ko sa CR ng bahay ni Dom. Malamang, masayang masaya yon dahil sa may anak na siya. Magiging maligaya na siya at ako ang magdurusa. Hindi ako papayag. Patuloy ako magtatago kahit saang lupalop ng mundo pa yun. Hindi ko ibibigay yung anak ko. 2 linggo na ako nakabinbin dito sa vacation house nila Draco. Bagot na ako sa totoo lang. Buti na lang at lagi akong sinasamahan ni Manang upang kausapin at samahan sa pamamasyal. May schedule na pala sa Dr. Leaf. Bili ni Draco na pumunta ka at huwag daw matigas yung ulo mo. Pansin ko, masyadong malaki ang tiyan mo para sa isang buwan na pagdadalang tao, Leaf. Nakakunot ang noo ni Manang habang inihimas ang aking tiyan. Ako rin naman eh. Nagtataka pero winawaksi ko sa isipan ko na kapag iniisip kong magiging ina na ako, naluluha na lamang ako bigla kasi hindi ko alam kung paano ba maging ina. Hindi pa talaga ako handa kaya nahihirapan talaga ako. Maliligo lang po ako, Manang. Paalam ko bago pumasok na sa banyo. Samahan na kita't baka madulas ka pa. Delikado, Leaf. Pahabol ni Manang kaya naman hindi na ako nakatutol at pinapasok na si Manang. Huwag ka nang mahiya sa akin. Ako lang naman to si Manang mo. Natatawang sabi pa niya nang mapansing nahihiya ako. Para naman po kasi akong bata na kinakailangan pang bantayan. Sus, nararapat lang naman dahil ako yung mananagot kapag may nangyari, Leaf. Ang laki ng tiyan mo. Nakakatakot na baka madulas ka. Sigurado ka bang isang buwan pa lang yan? Takang-taka si Manang. Sa pagkakaalam ko po, opo. 2 linggo na po kasi akong buntis noong umalis ako kay Dom. Tapos, binilang ko yung pamamalagi ko dito ay 2 linggo na ako. Kaya kakaisang buwan na po nito sigurado po ako. Pero bakit ang laki agad? Sa bagay, may mga babaeng malaki talagang magbuntis. Baka nga po, sang-ayon ko, kahit alangan pa rin ako. Matapos maligot magbihis ay gumayak na kami ni Manang patungo sa bayan upang puntahan ang doktor na kinuha ni Draco para sa akin. Kasama ko si Manang kaya hindi ako makaramdam ng kaba. Si Manang ang tumatayo kong magulang sa ngayon at nagpapasalamat ako ng marami sa pagtsatsaga niya sa akin. Good day, Leaf. Mahinahong bati ni Doktora Mildred bago na padako ang tingin sa aking tiyan. Mahiga ka na rito para masuri na natin ang heartbeat ni baby. Agad ako humiga. Ilang buwan na po, mami? Napakasarap sa pakiramdam na tawagin ako, mami. Napangiti ako bago masayang sumagot. 1 buwan na po nito lang. Oh, masyadong malaki ito para sa 1 buwan, mami. Maging si Doktora Mildred ay nagulat. Sige, tignan po natin, mami. Hingang malalim po at relax lang. 1 minuto lang niyang sinuri ang aking tiyan. Congrats po, mami. Natutuwa si Doktora Mildred. Triplets po yung dinadala mo kaya pala ganoon na lamang kalaki ang pagbubuntis mo. Maging si Manang ay hindi makapaniwala. Napakurap-kurap ako't hindi pa mag-sink in sa utak ko ang sinabi ni Doktora. Triplets po? Pag-uulit ko habang nauutal. Yes po, mami. Manang, 3 bata. Naluluhang sambit ko. Kaya ko ba ang 3? Lutang pa rin ako hanggang sa makauwi na kami ni Manang. Sinabi ko na kay Draco't hindi ito makapaniwala. Tuwang-tuwa siya ngunit nag-aalala rin siyang baka hindi mo kayanin. Mas kailangan mong maging maingat at bawal pag-gutom o stress, Leaf. Alalahanin mong 3 bata ang dinadala mo at anak mo yan. Paalala ni Manang na kinangiti ko naman. Opo, aalagaan ko po silang mabuti kahit wala si Dom. Pangako. Magiging matatag po ako para sa kanila. Nandiyan naman po kayo ni Draco at kapag po kaya ko na, nais kong aminin na rin po sa aking mga magulang. Paniguradong magagalit sila pero mangingibabaw pa rin ang pagmamahal. Hinaplos ni Manang ang aking buhok. Tanggapin mo yung sermon nila dahil para rin naman sa iyo yun, Leaf. Tumango ako bago ngumiti. Natigilan lang kaming parehas ni Manang at napatingin sa pinto na sunod-sunod ang katok. Wala naman kaming inaasahang bisita pero baka excited si Draco kaya napapunta rito. Agad kong binuksan ang pintuan at tumambad sa akin si Dom. Tama na ang taguan, Leaf. Walang emosyong sabi niya bago napadako ng tingin sa aking tiyan. Nakatahimik lang ako at hindi mapakali habang si Dom ay kinakausap ni Manang. Hindi alam ni Draco na nandito si Dominic upang kuhanin ako. Hindi ko na kayang manahimik na lang. Ibinigay na sa'yo yung 1,000,000. Natanggap mo ba?
Tanong ko kaya naman natigilan sila sa pag-uusap ni Manang. Lumapit siya sa akin habang nakatitig. Oo, pero sino bang nagsabing tatanggapin ko yun? Leaf, wala iyon sa kasunduan. Sabi na nga ba't hindi siya papayag? Alam ni Vero na ako yung babae mo. Bakit hindi niya ako sinugod? Mahinanakit na tanong ko habang pigil na pigil ang aking luha. Ayos lang naman eh. Tatanggapin ko lahat ng galit niya dahil malaki naman talaga yung kamalian ko. Nangako akong hindi kanya masasaktan. Wala akong pakialam, Dom. Tapos na ang kontrata at naibalik na yung 1,000,000 mo. Ngayon, wala ka ng obligasyon para sa aming mag-iina. Kaya kong palakihin na talagaan ng triplets. Matapang kong paliwanag habang sinasalubong ang matatalim na titig ni Dom. Triplets yung pinagbubuntis mo? Bahagya pa itong nagulat. Oo, at wala ka ng pakialam doon. Bumalik ka na sa asawa mo at piliin mo na siya. Pigil na pigil ang pag-agos ng aking luha. Si Draco ang tumutulong sa amin ngayon at wala akong nais na hinging tulong sa isang duwag na gaya mo. Madiing wika ko rito. Tapos na to, Dom. Ayokong ibigay sa iyo ang mga anak ko. Ilalaban ko sila ng patayan. Hindi mo lang sila makuha sa akin. Leaf? Dom, tama na. Mas lalo lang akong maasa at nasasaktan sa mga ginagawa mo eh. Gusto kong lumayo at magpanibagong buhay kung saan malayo sa iyo at wala ka. Pwedeng hayaan mo kung mag-explain? Para saan pa? Malinaw na sa aking ginagamit mo lang ako. Hindi naman ako dapat umangal dahil iyon naman talaga ang napag-usapan. Bawal nga akong ma-inlove sa iyo. Pagka kong tumawa. Kaya lang, ang hirap pigilan. Lalo na pag pinapakitaan mo ko ng kabaitan at pinaparamdam mo sa akin na mahalaga ako. Umiwas ako ng tingin dahil napapaso ako sa mga titig ni Dom. Parang awa mo na. Hayaan mo kong ayusin yung buhay ko kasama yung mga anak ko. Hindi ko na talaga kinaya at nagunahan na sa pagbagsak ang aking mga luha. Kung kailang okay na ang lahat, akala ko magiging maayos na kapag tapos na ang problema ko kay Veron. Pinirmahan na niya ang annulment at inaayos na ito ngayon. Kaya nga masasabi kong malaya na ako kasi legal na rin kaming hiwalay sa mga magulang namin. Paliwanag ni Dom habang naiiling. Leaf, hindi mo na ba talaga ako nais na makasama? Ayaw mo na bang umuwi? Paninindigan kita. Ayokong maging duwag tulad ng sinasabi mo. Ano bang? Hindi niya ako hinayaang makapagsalita. Pinaparamdam kong mahalaga ka kasi mahalaga ka talaga sa akin, Leaf. Mahal na kita, Leaf. Hindi ko lang maamin dahil ayokong sumabay sa problemang hindi ko maayos-ayos. Pinagtapat ko lahat sa kanila ang tungkol sa atin. Akala ko masaya akong gigising ng umaga na iyon kasi finally pumayag na si Vero na tanggaping wala na talaga. Kaya lang, nawala ka na parang bula. At last text ni Vero na iyon ay ang pagmamakaawa niya sa huling pagkakataon. Pero Leaf, tinanggihan ko yun dahil ikaw ang pinili ko. Kayo ang pinili ko. Napasulyap si Dom sa aking tiyan. Hinding-hindi na ako magiging duwag. Inayos ko muna lahat kaya natagalan ako. Kasi gusto kong may mukha akong iyaharap kapag nagharap tayong muli. Hindi mo alam yung lungkot ko, Dom. Yung pangamba at takot ko na baka kuhanin mo yung mga anak ko at ibasura mo na lamang ako. Pag-amin ko rito. Bakit kita ibabasura? Kahit kailan, hindi naging basura ang tingin ko sa'yo, Leaf. Handa akong humarap sa mga magulang mo at magpaliwanag. Pakiusap, umuwi na tayo, Leaf. At ako nang bahalang magsabi kay Draco na inuwi na kita. Alam mo bang gustong-gusto kang makita ni Mami? Hindi ko mapigilan yung sarili kong magwala nang malaman kong nagdadalang tao ka na nung umalis ka. Ginawa ko lang naman yun dahil ayokong kuhanin ang bata sa akin. Napapayo kong wika ko habang lumuluha pa rin. Hindi mo na ba sila kukunin, Dom? Sa isang kondisyon. Ano? Pakasalan mo ko, Leaf. Lumuluha akong tumango bago siya niyakap ng mahigpit. Marupok na ako marupok. Pero ito naman ang pinangako ko sa aking sarili. Kapag ayos ng lahat at okay na si Dom sa mga desisyon niya, wala naman akong tutol na sasama. Sino bang nais mawalan ng ama ang kanyang mga anak? Hindi ako. Ayaw kong kawawain yung mga anak ko kung pwede namang may solusyon. Salamat po sa pag-aalaga sa akin, Manang. Isang yakap ang ginawad ko kay Manang habang pigil ang aking luha. Walang duda. Nakangiti si Manang habang nakatingin kay Dom na matyagang naghihintay sa kotse. Mahal ka nga niya. Salamat po sa mga payo niyo. Hinding-hindi ko po iyon makakalimutan, Manang. Mag-iingat kayo. Kahit anong oras maaari kang bumalik rito, Leaf. Nandito lang ako.
at sana hindi matapos ang pagkakaibigan na meron kayo ni Draco. Alam mo, ako'y nalulungkot kasi inaasahan kong may pag-asa siya. Pero masaya rin ako dahil ngayon, makakapiling mo na kasama ng triplets ang taong mahal mo. Pasasaan ba't makaka-move on din si Draco? Tumango ako at muling niyakap si Manang. Ako na pong bahalang kumausap sa kanya. Maraming maraming salamat po ulit, Manang. Sumakay na ako sa kotse at sa huling pagkakataon, kumaway muli ako kay Manang. Wala akong imik at ganoon din naman si Dom. Mukhang sa lagay na to, mahiyaan pa kami sa isa't isa. Kamusta naman ang pananatili mo sa lugar na to? Si Dom na ang bumasag sa katahimikang namamagitan sa amin. Maayos naman at kahit papaano'y nakapag-relax ako. Buti ka pa, mapakla siyang tumawa na tila ba may hinanakit. Kasi ako, labis yung panghulila ko sa inyo. Akala ko hindi na kita makikita pa, Leaf. Ngayon ko napatunayang totoo at tapat na mabuting kaibigan si Draco. Napakunot ang aking kilay. Bakit? Takang tanong ko rito. Sa daan pa rin focus niya kahit na nakikipag-usap siya sa akin. Kasi siya ang nagsabi sa akin na kinuha ka niya. Pumayag lang siya na puntahan kita nang masiguro niyang totoong tapos na ang lahat sa amin ni Veron. Paliwanag ni Dom sa akin sa gitna ng pagngiti ko. May luhang umaagos na hindi ko na malayan umpisa pa lamang. Gusto ko siyang makausap, Dom. Kapag nakapagpahinga ka na, yan din ang bala ko para formal na makapagpasalamat sa ilang sandaling pag-aasikaso niya sa'yo. Tumango ako at hindi na kumibo pa. Ilang minuto naman kaming tahimik, ngunit binasag na naman ni Dom ito. Leaf, agad ako napasulyap sa kanya. Nasabi ko na ba sa'yong mahal na mahal kita? Malakas ang naging kabog ng puso ko, lalo na nang inihinto ni Dom ang sasakyan sa gilid. Tumitig siya sa akin habang nakangiti. Hindi ako magsasawa na sabihin at ipaalala sa ilagi na mahal na mahal kita, Leaf. Hinaplos niya ang aking muka. Sobrang nangulila ako. Unti-unti akong pinapatay. Maisip ko palang na baka tuluyan mo na akong layuan. Dominic, kaya nga ang saya-saya ko sa pagpayag mo na pakasalan ako. Alam kong hindi maganda yung simula natin at pangit yung setup natin, Leaf. Pero heto ako, sinusubukang ayusin at itama ang lahat. At sana, habang nag-uumpisa akong ayusin lahat, nasa tabi pa rin kita. Ngayon ko lang nakitang nakikiusap si Dom. Hinaplos ko ang buhok niya at ngumiti sa kanya. Hindi na ako mawawala sa tabi mo, lalo pa ngayon na may tatlo nang paparating. Nasisiguro kong magiging mabuting ama ka sa kanila, Dom. Hinaplos niya ang aking tiyan at ako'y hinagkain. Salamat sa chance, Leaf. Pangako kong aalagaan ko kayo ng mga anak natin. Wala nang makakapaghiwalay sa ating dalawa, mahal ko. Naglapat ang aming mga labi. At bago pa ito lumalim dahil sa kasabikan naming dalawa, ay ako na ang umawat kay Dom. Mag-drive ka na at baka tanghaliin pa tayo sa daan. Nakangiting wika ko na agad naman itong sinunod. Sa bahay ng magulang ko ang diretso namin ni Dom. Nais niyang ipaliwanag lahat, maging ang agara naming pagpapakasal once na-approve na ang annulment nila ni Veron. Magiging matagal sabi ng iba, pero sa taong totoong nagmamahalan, sandali lang yun, lalo pa at maraming tumutulong kay Dom na mapadali yun. Ang kailangan lang namin ay maghanda siya sa mga pagsubok na darating pa at syempre, ang kasal na inaasam-asam namin. Nakayuko lang kami ni Dom. Gulat na gulat kasi si na mama at papa nang makita ang tiyan kong halata na ang pagbubuntis. 2 linggo kaming walang balita sa'yo. Tapos pagdating mo, buntis ka na? Matagal ka na bang buntis? Bakit ang laki na? Napahilot si papa si Sentido bago uminom ng tubig. Ibig sabihin, buntis ka na nung ipakilala mo palang siyang BF mo siya? Ang pupusok talaga? Naiiling na segunda pa ni mama. Ang sabi ni Draco yung kaibigan mo na nagbakasyon ka lamang. Hindi pala sinunod ni Draco yung sinabi kong sabihin niya kay mama na break na kami ni Dom. Pasaway talaga yung isang yun. Alam kong nasa tamang edad na kayo at wala na kaming tutol. Ang inaalala ko lang ay ang anak naming si Leaf. Baka matapobre ang magulang mo, eh kawawain lang ang anak namin. Paninigurado ni Papa. Pa, saway ko, ngunit naramdaman kong hinawakan ni Dom ang aking kamay. Pasensya na, bulong ko rito. Don't worry, kaya ko to. Pasensya na po kung ganito ang nangyari. May ipagtatapat po sana ako tungkol sa amin ni... Alam kong sasabihin ni Dom yung tungkol sa naging simula namin, kaya agad ko siyang pinutol. Umiling ako upang malaman niyang ayaw kong sabihin pa niya ang bagay na iyon.
Gusto kong kami na lang ang nakakaalam at hindi na iyon makakalabas dahil magiging komplikado lamang. Ayoko mahirapan siya sa mga magulang ko. Mahal po namin ni Dominic yung isa't isa at kaya po ganito yung tiyan ko kahit isang buwan pa lamang po akong buntis ay dahil tatlo po yung magiging apo nyo. Paliwanag ko na kanilang kinagulat. Ano ka, baboy? Natatawang tanong ni Mama na hindi talaga makapaniwala. Seryoso nga? Gulat na tanong ni Mama. Triplets? Manghang-mangha si Mama. Sharpshooter yung BF mo? Bulong pa ni Mama na narinig naman namin. Kita ko ang pagiging proud ni Dom kaya napairap na lamang ako. Ano pa nga bang magagawa? Andyan na yan eh. Matitiis ko ba yung magiging mga apo ko? Napangiti ako kay Papa at niyakap sila ni Mama. Kasal ang hiling ko. Sumeryoso muli si Papa. Pakakasalan ko po si Leaf. Papa na yung itawag mo sa akin. Salamat po, Papa. Bakas ang kaligayahan sa mukha ni Dom bago sumulyap sa akin at kumindayat. Nagpaalam kaming pupunta muna sa family dinner nila Dom na ihanda upang ako ay makasalo. Kinakabahan ako ngunit nawawala iyon sa tuwing sasabihin ni Dom na nasa tabi ko lamang siya. Relax ka lang. Hawak ni Dom ang aking kamay pagpasok namin sa bahay ng kanyang mga magulang. Mabait sila, magtiwala ka sa akin. Tumango ako rito. Good evening, son. Isang simple, ngunit mababakas na elegante yung ina ni Dom na sumalubong sa amin. Good evening, mami. Ikaw ba si... Hindi niya natuloy ang kanyang sinasabi at ako ay niyakap. Noong sinabi pa lang ni Dom na ikaw yon, excited na talaga ako makita ka ulit. Nalulungkot ako para kay Veron, pero masaya naman ako sa inyong dalawa. Alam ko na lahat-lahat, pati yung kasalanan ni Veron kung bakit sila nanlamig ni Dom. Salamat po. Akala ko po, huhusgahan niyo ako kahit na dapat lang naman. Nahihiyang sabi ko habang nakayuko. Ngunit inangat ng ina ni Dom ang mukha ko at ngumiti sa akin. Kung mahal ng anak ko ay mamahalin ko na rin. Wala akong karapatan na pigilan siya sa nais niya. Ang gusto ko lang talaga ay daanin niya sa maayos na paraan. Opo, sagot ko habang nakangiti. Nawala ang kaba ko dahil sobrang gaang kausap ng mami ni Dom. Hanggang pag-upo namin upang sabay-sabay na mag-dinner ay hindi ito nawawala ng ikukwento. Masayang masaya silang mag-asawa nang malaman nilang triplets ang dinadala ko. Nagkakantsawan pa nga sila sa pagiging matulis ni Dominic kaya natatawa na lamang ako. Nakiusap ang parents ni Dom na dumito na muna kami at okay lang naman sa akin kaya pumayag na rin ako. Bukas na bukas ay sasamahan naman ako ni Dom para makausap si Draco at para maimbita ito sa kasal namin. Sa tingin mo, tatlong lalaki sila? Basag ni Dom sa katahimikan. Kapwa kami nakahiga at nakatitig sa kisame. Gusto ko sana tatlong babae o kaya naman dalawang lalaki tsaka isang babae. Kahit ano, basta malusog sila. Sabat naman ni Dom na kinangiti ko. Akala ko talaga kakapain pa namin ni Dom ang ugali ng isa't isa. Pero parang komportable na talaga kaming dalawa. Iba talaga ang power of love. Dominic, point of view. Saan ba ako magsisimula? Aya, doon nga. Doon sa part kung paano dumating sa buhay ko si Leif Carrion. Isang mapagmahal sa pamilyang babae at dakilang breadwinner. Pansin ko na yun, pagkapasok pa lamang nun sa company. Kilos at galaw niya, masasabi mo na agad na determinado siyang tao. Wala siyang inaaksay ang oras. Kuha agad niya yung attention ko. Hindi dahil sa gusto ko na siya nun, pero dahil sakto siya sa planong binubuo ko. Kaya inalok ko siya ng kontrata dahil alam kong hindi magtatagal ang pagmamatigas niya at kakagat na rin siya. At tama nga ako, nakuha ko ang aking gusto. Napapirma ko siya at binayaran para sa kanyang pagpayag. Sa madaling salita, oo, naging kabit siya. Pero bago ko simulan yung plano ko, desidido na akong hiwalayin si Veron. Malamig na ang marriage naming dalawa kaya una pa lang nakapag-file na ako ng annulment. Natagalan lang dahil hindi pa niya pinipirmahan. Kaya naiipit ako. Umaasa siyang magiging maayos pa kami kahit na ang totoo ay siya naman ang sumira sa masayang pagsasama namin. Huli na para ayusin pa niya dahil ayoko na. Dahil nabaling na yung atensyon ko kay Leif, minuminuto talagang nagbabago yung nararamdaman ko. At sobrang weird. Hindi mo ba siya hanapin? Kapag okay na Veron, tsaka ko siya hanapin. Kitang kita ko yung pagmamakaawa ni Veron hanggang sa huling sandali but I refuse it. Dahil inamin ko mismo sa kanya na mahal ko na si Leif.
Ako rin ang nakiusap na wag niyang idemanda o sugurin si Leaf dahil ako ang may pakanan ng lahat. Mahal mo nga talaga siya. Naiiling niyang wika bago pinirmahan ang papeles. Malaya ka na, Dom. Gusto ko lang malaman mong minahal kita. Sayang lang at hindi ko iyon napahalagahan. Wala na akong pagsisisihan ngayon dahil alam kong nilaban mo yung tayo hanggang dulo pero wala eh. Ganun siguro talaga. Kapag hindi mo napahalagahan, kusang mawawala sa'yo. Mapait na ngumiti si Veron. Salamat pa rin sa pagmamahal mo at salamat sa pagpapalaya mo. Pwede ba kitang mayakap sa huling pagkakataon? Nanginginig ang boses ni Veron at ilang segundo na lang, alam kong babagsak na ang kanyang mga luha. Tumango lang ako at siya ay hinayaan. Ang swerte niya, sana lang alagaan ka niya. At kung hindi mag-work yung relasyon niyo, handa pa rin kitang saluhin, Dominic. Hindi mangyayari yun, Veron. Handa akong gawin lahat para lang mahalin niya ako. Ouch! Pagak na tumawa si Veron bago tinapik ang aking balikat. Paalam na. Tumalikod na siya sa akin at dire-diretsyong lumakad palayo. Narinig ko yung hikbi niya ngunit pinilit kong hayaan para matutuhan niyang tumayo sa sarili niyang mga paa. Gusto kong sarili naman niya ang pinili niya at huwag idedepende ang buhay niya sa akin. Naging malungkot ngunit maayos ang paghihiwalay namin ni Veron hanggang sa pinuntahan ko si Draco upang alamin kung saan niya itinago ang aking mag-ina. Alam ni Draco na naayos ko na ang sa amin ni Veron kaya wala itong tutol na sabihin sa akin ng lugar. At ngayon kasama ko na si Leaf, ang taong mahal ko. Kasama ang tatlo naming magiging anak. Hinding-hindi ko na siya hayaang mawala pa. Hinding-hindi ko na ipaparamdam na hindi siya mahalaga sa akin. Nakatitig ka na naman sa akin. Napangiti ako at natigilan sa malalim na pag-iisip nang lumapit si Leaf sa akin at natigilan sa pagkain. Kumain ka lang. Nakangiting sagot ko bago siya hinagkan sa noo. Tumataba na yata ako, Dom. So what? Hinaplos ko ang kanyang mukha. Mahal kita kahit maging dambuhala ka pa. Pero hindi ko na siya pinatapos. Shh, mahal kita at iyon ang mahalaga. Tumango siya at bumalik sa pagkain. Lihim na lamang akong natawa bago tinuloy ang pagtitig kay Leaf na siyang-siya sa pagkain. Nakausap na namin si Draco at wala naman itong sama ng loob. Kaibigan na lang talaga ang turing niya kay Leaf kaya naman hindi ko na siya pagseselosan. Leaf! Napalingon kami kay Draco nakakapasok lamang. Napabuntong hininga ko bago napailing. Binabawi ko na pala yung sinabi ko na hindi ako magsiselos kasi may pagkakataon na nakakaselos talaga. Akmang yayakapin sana ni Draco si Leaf nang ako na lang ang yumakap sa kanya. Kamusta? Buti na dalaw ka. Pasimpleng sabi ko bago inilapit ang bibig ko sa kanyang tenga. Umayos ka. Bulong ko rito. Leaf, si Dom mo? Sumbong ni Draco na mariin ko namang kinapikit. Sumbungero talaga? Sigurado ka bang hindi mo nahihintay na makapanganak muna siya bago kayo ikasal? Mas gusto ko pong pakasalan na siya. Mahal na mahal ko po yung anak nyo. Ewan ko ba? Pero hindi ko maiwasang maluha habang muling hinihingi yung kamay ni Leaf sa kanyang mga magulang. Inamin ko lahat ng mag-isa nang hindi nalalaman ni Leaf. Kahit sinabi niyang wag na lang naming ipaalam, ay hindi ko ginawa yun. Kusa akong umamin dahil ayoko may dalhin akong sekreto sa puso ko. Approve na po. Napayuko ako habang lumuluha. Hindi na po ako kasal kay Veron. Pakiusap, payagan niyo na po akong pakasalan si Leaf. Hindi mo naman kailangan lumuhod at makiusap. Gusto ko lang ay panindigan mo yung mga pangako mo sa anak ko, Dominic. Opo, Papa. Sobrang saya ko sa kanilang pagpayag. Umuwi akong masayang masaya at agad na umiyak habang yakap si Leaf. Masyado akong emosyonal ngayong araw dahil sa mga magandang balita. Kahapon kasi, approved na ang annulment pero ngayon ko lamang nalaman kaya nga maikakasal na kami ni Leaf. Tulad ng nirequest niya sa akin ay magiging simple lamang ang kasal. Nais kong sundin ang hiling niya kaya iyon ang aking sinabi kay Mommy and Dad. Sila kasi ang mag-aasikaso sa kasal namin. Isang linggo lang yung hiningi nila para sa paghahanda. Dom, pinahid ko ang aking luha. May nangyari bang masama? Bakit umiiyak ka? Bakas ang pag-aalala sa mukha ni Leaf. Actually, may magandang mga nangyari. Hinimas ko ang malaki niyang tiyan. 6 na buwan na ito, kaya habang palapit na palapit ang buwan, ay takot na takot ako sa panganganak niya. Nasisiguro kong mahihirapan si Leaf kung pwede nga lang ilipat na lang sa akin ang sakit.
pakakasalan mo pa rin naman ako, diba? Paninigurado ko habang nakatitig sa kanya. Oo naman, pakasal na tayo, Leaf. Pero hindi ko na siya pinatapos. Okay na, Leaf, approve na. Masayang balita ko rito. Salamat sa pag-iintindi at paghihintay sa akin. Hindi ko alam yung gagawin ko kung wala ka sa tabi ko. Napasibi ito na agad kong pinatahan dahil baka makaapekto sa kanyang pagbubuntis. Shh, don't cry. Masaya lang ako, Dom. Nagyakap kami at masayang nagkwentuhan. Be ready. Nasa entrance na siya ng simbahan, lalakad na. Bulong ni Mama nang ayusin ang aking necktie. I'm so proud of you. Hinagkan ako ni Ma'am sa pisngi bago ako iniwan. Nakatayo ako at malakas ang kabog ng dibdib habang hinihintay ang pagpasok ni Leaf. Narinig ko ang pagdugtog ng team song namin na napili namin ni Leaf. Dahil ikakasal na kami, talaga namang napakaganda niya sa puting gown na kami mismo ang pumili. Ang napili naming team song ay Beautiful in White. Hindi ko tuloy mapigil ang maging emosyonal habang naririnig ko ang tugtog, lalo pa nang makita ko si Leaf at ang ama niya na nakalalay sa kanya habang madahang lumalakad papalapit sa akin. Hindi ako matatakoting tao at madalas wala akong pakialam kung may aalis o darating. Pero ngayon, isa lang ang pinakakinatatakutan ko. Yun ay ang mawala ang taong pinakamamahal ko. Matapos ang kasal, ay agad kaming lumipat sa venue para sa mga bisita. Tulad ng hiling ng asawa ko, ay simple lamang ang lahat, ngunit talagang maraming tao ang pumunta, maging kamag-anakan namin both side. Pagod ka na? Napansin kong kanina pa siya humihikab. Okay lang bang magpahinga na? Ang dami pa kasing bisita. Nahihiyang tanong niya na kinangiti ko naman. Paalam lang ako. Iniwan ko muna siya saglit upang kausapin ang mga magulang namin na magpapahinga na si Leaf. Hindi rin pwede ang pagpupuyad sa kanya dahil buntis nga siya. Tara na. Alam na nila Mama na magpapahinga ka na, kaya huwag ka na mag-alala sa mga bisita dahil sila nang bahala ron. Inalalayan ko siya paakit sa hagdanan. Humiga na siya kahit hindi pa siya nakakapagpalit, kaya ako na lamang ang nanguha ng damit niya. Pagod na pagod si Leaf, kakaasikaso sa mga bisita at ayoko na siyang istorbuhin. Ako nang bahala, huwag ka nang gumalaw. Nakangiting wika ko bago siya inalisan ng gown na suot niya. Thank you. Halos pikit na ang mata niya kaya napangiti ako. I love you, asawa ko. I love you too. Agad akong tumabi sa kanya matapos ko siyang palitan. Mahimbing na ang tulog ni Leaf at ayoko magising pa siya kaya hindi ako gumagawa ng ingay o kahit gumalaw ay hindi ko ginagawa. Muli ay napatitig ako sa aking asawa. Wala na talaga akong mahihiling pa. Mamahalin ko siya at ang triplets namin. Lahat ng magtatangkang manakit sa kanila ay dadaan muna sa bangkay ko.